Carmen in the house. Good evening, guys. Ayan. Party tayo, guys. May pa-games tayo, banana and chicas again. Ayan. Lang si host kasi nandito pa ako sa kusina. Kapatid, ikaw muna bahala dyan. Push me. Ayan. Nag-love shoutout. Idol Sipa. Nag-love shoutout. Salamat. Tambay lang ako. Sige lang, tambay lang. May chicas and banana again. Lukutin na ang YP, ha. Pabalik-balik yung amo ko dito pag nagluluto kasi sila ng cookies. Kaya maingay. May tunog ba dyan? Push me, gubat man eh. Thank you for coming. Lukutin mo ako magtambay. Sige, akyat ka. Kasi andito pa nga ako sa baba ba. Pabalik-balik yung amo ko dito sa may tabi ko. Kasi nagluluto sila. Ayan yung hagdan sa Ayan yung hagdan sa nakapin. Guys, hindi muna tayo mag-pin ha. Kailangan ulit tayo. Main channel lang para sa pagkarga. Hindi tayo mahirapan, guys. Parang hindi mo nagsasalita ang kapatid ko. Wala akong marinig. Okay, tapos sa taas tambay ito. Parang hindi mo nagsasalita ang kapatid ko. Wala akong mag-ipon muna tayo ng people. Ang hirap yung ganito may naka-schedule pero andito pa tayo sa baba, work pa. Hindi ko alam kung anong oras pa ako maakyat. Ayan. Siguro nagpapaganda pa yung kapatid ko, hindi pa nagsasalita. Idol Sipan, mayroon pa tayong Gcash. Baka ngayon ang swerte mo. Ayan. Akala ko talaga kanina, ang nailagay ko, nag-start na ako. Hindi pala. Yung hagdan na pala talaga na ibaba ko. Di atay. Push me, please. Mr. Nature, mag-love shoutout po. Thanks for coming. Akyat ka po. Ayan, nandito pa din ako sa ating lungga. Sa kusina pa din ako. Si Iris, thanks for coming. Mag-love shoutout. Ayan. May pa-games tayo ulit, guys. Yung natira nung ako nung GLS ko. May natira pang chicas and banana. Itutuloy ko natin ngayon. Mr. Nature, salamat. 5 million in the house. Thank you, guys. Akit ka po, Mr. Nature. Andyan po yung hagdan sa nakapin. Ayan. Ano ako ng salita kasi pabalik-balik yung amo ko dito sa kusina. Nagluluto sila. Nature, magalang shoutout from Push Me. New name. Go Batman. Ay, ayun pala. Ang hirap mag-LS na nandito pa sa kusina. Hindi atay.
Pasensya na kayo guys, yung aking mukha. Ayan. Shout out everyone, guys! Yahoo! Sana all na miss. Ayan, go Batman! Shoot, shoot! Sabi ni, go Batman? Nature! Miss you! Sana all. Sana all na miss. Ayan, go Batman! Shoot, shoot! Di pa ta, nag-iriko-iko na. Bakit nag-iiko yan? Sana all. Baka may naka-open kang isang cellphone. 7 days and Bigo Batman once again. Wow! Timothy, tambay lang ako. 7 days. 7 days Ayaw Bigo Batman once again. Wow! Alat, magibo ako ng Sige lang dyan. Timothy, tambay lang ako. 7 days. 7 days Ayaw and Bigo Bigo Batman Batman once once again. again. Wow! Bakit ganun? Bakit nag-iiko? Si Lilian, salamat. Diretso ko yung aking kaarawan today. Ayan, may tayo, may pag-game again. Okay na, te? Ang video, te? Okay na? Sige nga, magsalita. Diretso ko yung aking kaarawan today. Ayan, may tayo, may pag-game again. Mayo nang iko, ate. Okay na, te? Ang video, te? Okay na? Wala na. Okay na. Yung aking kaarawan today. Ayan, may pag-game again. Ate. Okay na, te? Ang video, te? Okay na? Wala na. Sige, okay na. Yung aking kaarawan today. Pardon my spelling. I can see going to doctor. Okay na? Nag-iiko-iko pa. Sige, okay na. Yung Gandang sis, shut kaarawan up. today. Pardon my spelling. I can see going to Magsalita ka Hello? Wala ka ng boses. Nakamute ka. Ice doctor. Okay. Take care. Go Batman. Wala ka ng boses. Naiihi ako, hindi ako makaihi. Di atay. Dapat pala umihi muna ako. Kasi nga, nag-video kita. Okay na ba? Nag-iyaw na ako sa iyaw na ako digdi sa nga ba yan? Ma-sound mo na. Halion mo na ang sound mo, ate, para baka mag-iriwal ang sound. Ma-sound ko habang nagigibo ako ni... Mag-mute ka muna. Ma-sound mo na ako habang nagigibo ng ruleta. Ayan guys, hindi ko na muna kayo maisa-isa ha. Shout out everyone po. Ako ng ruleta. Punta ako ng ruleta. Mag-sound muna tayo. Mag-connect muna kayo dyan guys. Please connect to each other po. La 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 la. Saglit. Gandang shout out. Ayan. Shout out. Muna kayo guys. Sound ko. Habang nagagawa ako ng gumagawa ako ng ruleta natin.
só me fez chorar. Chorando se foi, em um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de amor que um dia não soube cuidar. Vai estar com ele aonde for. A reputação vai estar pra sempre aonde for. Pensa só em mar, guardarei no olhar. O amor vai te perder e encontrar. Lambando estarei ao lembrar desse amor. Por um dia, um instante foi. Gotta take a trip to
choo-choo train, trucking down the track. Gotta travel on and never coming back. Ooh, got a one way ticket to the blues. Choo-choo train, one way ticket to the blues. Gotta travel on and never coming back. Ooh, yeah, yeah, Ayan, mag-ano na ako, maglagay na dito ah. Yung mga sasali ko guys, sino sila? Kasi ano eh, sayang, ililista ko tapos pag natawag wala naman. Sino po ang sasali sa ano, sa Aroleta? black is black. Ilista ko na yung tirote. Saying ko ng dati, banana tsaka Gcash. Black is black. Oh, my baby back. Gray is gray. Since you went away. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. We find my way. She came back today, but she don't intend. Ma'am, pwede magtanong? Nakasit na po ba price nakaraan? Wala kasinit sa amin dito. Actually, atihain ka. Kahapon po, ipinasok yung mga, mga bananas nyo. Yung kahit yung Gcash at wait lang. Ate, so Gcash mo, nalagasod ha? Yung sa Gcash ko, not sure, pero yung nanak, kahapon, ipinasok na po lahat. That I feel so sad. This time is time. Now I found my peace of mind. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't choose. Too much to lose. My love too strong.
Example remix. The Arch, you wanna join? Si Kang Gatong po, nalagay ko na yung 400 bananas mo. Bali, bago ko siya nilagay yung banana mo, chini ko yun, nasa 600 plus ka po. Ngayon, nasa 1K plus ka na. Almost done po, pumasok na siya. Kasi yung mga kasabayan nung pinasok ko ng mga 200, 300, pasok na po yun. Na-check ko na din sila. Ayan guys, nakikita nyo naman siguro yung mga names ko. Ayan si NC. SCC, MLB. Yes. Josh or Kuala. May ano ako, si Kang Gatong, please, mag-PM ka sa akin po kasi may resibo ako. So, isisend ko sa'yo yung resibo mo po.
So, ang lahat-lahat nasa 500 sa'yo. Kasi 400 sa akin na ipinasok, kay ate 100, so 500 lahat yun. Sa akin, sure na yun napasok. Happy birthday, Sis Ping Bicolana from NC, Batan. God bless. Sweetie Pie. Ay, ito. Nagdorobleme. My dreams come true. Oh, my darling, and embrace me. This is what y'all gotta do. Kissing me in the morning, kissing me in the night, kissing me in the daytime, kissing me all the time. Hold me, darling. Hold me real inside. I mean, want to na sana in all, pero siguro nalalagas. Yes, normal po yung nalalagas, guys, kasi kapag nag-11, parang cut off yun ni Lolo. Siya. Bago Kissing me all the time. Hold me, darling. Hold me real inside. Kissing me, hold me, hug me, darling. guys, lahat ng pumapasok, lista ko ha.
and dream. When the coffee is out, my life is still trying to get up that great big deal. Oh, destination. I will not be living. I knew I should have to roll up here, but this trouble was all bad. Oh, whatever that means. Into a new set of time, and I'm lying in bed, still getting out. Lost in my head, I am feeling a little peculiar. Into a midnight morning, and Friday night, take a dip, and I get real high, and I scream to the top of my lungs, what's going on? Minsan lang po ang i-akyat ang inyong dalhin para pag nagkarga kami, hindi kami masyadong nakakita. This is Jenny. Thanks for coming, guys. Ayun, salamat sa inyo lahat. Mag-type lang kayo para mailis sa yung name nyo. MC, thank you very big sa inyong pamember. Oxy Silvado. Minsan na lang, guys. Ayan. MC, akyat ka, MC. May channel lang, guys. Mayroon tayo, guys, na banana and mayroon tayong chikas. Then, mayroon tayong ligwakan mamaya. 400 chikas, ligwakan. Ayan, guys. Sisimita, thanks for coming. Mag-love shout out. Ligwakan natin, guys, mamaya. 400 chikas. Ayan. Ang hirap sisimikay na nandito pa ako sa kusina ba? Type lang kayo dyan, guys, para mailista yung name nyo. Ayan. And see, you want to go up? Ayan. Sige, sis Mikay. Sige. Good night. Oo nga, anong oras na dyan, oh? 1, 2, 3, 4, 1 o'clock na, sis Mikay. Mag-love shot. Andy, yes. Thanks for coming. Mahina lang guys yung boses ko kasi maya nandito yung amo ko sa tabi ko ba. Sige po. Mag-type lang po kayo dyan para maisali. Then main channel lang po. Ayan. Sis Johnny. Meron ako guys na mga hindi pa nalagyan ng nakargahan kasi hindi ko alam yung inyong main channel. Baka mamaya mamali ako ng lagay. Malaki pa naman yung mga panalo nung nakaraan. Kaya yung mga pupunta dito,
ano ko yung inyong main channel, kaya gusto ko main channel lang guys para hindi ako mahirapan. SSC? ML? Parang may panalo ka sa akin nung nakaraan, yung GLS ko. Tingnan ko ha. Hindi kasi ko masyadong nag-ano kasi, oo nga, mayroon ka 100 banana. 100 banana. Nung nakaraan, hindi ko pa siya na ano kasi yung main channel mo, hindi ko siya makuha. I-ano ko lang to ha, i-google channel kita para makita ko yung ano mo. Ayun, ito pala siya. Okay. I-ano kita para makargahan ka. May 100 banana ka, hindi pa kita kinargahan kasi ano nga, hindi ako sure sa iyong main channel. Ayan. Sayang naman kung sa iba ano, di ba? Kung sa iba mailagay. Nalaglag na yung ating kapatid, guys. Ayan. Oh, nagkandawala ng mga co-host ko. Ano nangyari? Ano nangyari sa mga co-host ko, guys? Tapos, okay na to. Tapos, si Jos. Ito, si Jos. Ako, host, nanalo din. Oo, nanalo ka nga. Nandito nga yung mga listahan ko. Hindi ko pa kayo malagyan kasi first time ko makita yung inyong, ano, nung nagpunta kayo sa GLS ko. Oo, nandito ka. Ano pangalan mo nga? Joshua B. Wait lang, kung magkano yung panalo mo. Wait lang ha. 100 banana, 150 banana. Oh, hindi ko maano kasi hindi ako sure sa iyong ano sa inyong channel. So, hindi pa pangalan ko host. Bakit? Nasaan na yung mga co-host ko? Nagkandalaglag sila, guys. Paano yun? Paano yung ano? Di ba dyan ko ilalagay yung ano mo? Yung panalo mo? 150 Gcash pa naman yun. Ay, Gcash. 150 banana. Wait lang ha. Pero nakaano pala yung ano mo. Ilan ang subscriber mo? 36? Main mo ba to? Ni-screenshot ko lang yung ano mo para pagkarga. Nawala na yung kapatid ko. Idol Sipal, nalaglag ka. Link lang kunin mo. Ma'am, hindi. Hindi, oo nga. Kasi nga, gusto ko nga makikita. Nawala na yung kapatid ko. Ano nangyari? Nalaglag siya. Guys, wait lang ha. Naglilista siya. Sino pa ba yung mga hindi ko pa nalagyan? Titingnan ko yung mga ano nyo dito. May ligwakan tayong mamaya, guys. 400 Gcash. Ayan. Yung mga nanalo nung nakaraan, guys, yung hindi pa naanuhan, magsabi kayo sa akin yung mga nanalo kasi hindi ko talaga kayo yung mga kilala ko lang talaga ang pinalagyan ko. Pero yung mga bago, itong Princess Sofia, uy, nalaglag na sila lahat. Ano nangyari? Kubi, Sunblog, nag shout out. Yan. Hindi ako makanongog, guys. Yung naglilista sa ano, sa ating ruleta na nalaglag. Idol Sipal, akyat ka ulit. Ba't kayo nalaglag? NC, nandiyan ka pa ba? Akyat ka, NC. NC, please. Walang tao sa taas. Andito pa kasi ako sa kusina, guys. Nahulog ka. Akyat ka.
Wait lang guys ha, wait lang. Sis Johnny, may time ka ba sis Koy? Pwede umakyat ka? Walang tao sa baba, sa taas. Andito pa kasi sa kusina ba, yung naglilis na sa ruleta, nalaglag din. Dito ako sa baba kasi 20 lang. Okay. Okay. Sikang atong. Salamat Sisi Koy. Guys, wait lang guys ha. Nalaglag yung ating co-host, yung ating ruleta. Sir Nature, hindi ka makaakyat po? Pa-help naman, sino pwedeng umakyat dyan, sis Johnny? Yung mga hindi ko po na anong nakaraan, nilista ko na. Ano daw? Talaga natin matuli kita. Bakit? Si Idol Sipan, ikaw pala 150 pala yung panalo mo. Nandito, sabi ko sa'yo 100. 150 pero kinargahan ka na yata. Kasi hapon ko pa binigay yung link mo. Guys, nadidinig niyo ba ako? Sino ba pwedeng mag-akyat dyan? Yung kapatid ko, bumaba na, nalaglag. Mag-list na tayo, guys. Hindi ka man naakyat. Bale, yung natira kong banana, guys, nung nakaraan ang ipapalaro ko. Banana in Chicas. Ayan. Ayan na. Nandiyan na yung aking co-host. Sis Jenny, nasa web ka po. Guys, kulit-kulit na lang tayo, guys. Ha? Hindi ako, guys, makapag-pin sa ngayon kasi yung aking hagdan, yun ang inilagay ko sa taas. Wala pa, parang ay, 300 yan, hindi. 115, may tubo yan, pasulog yan. Akala ko nga sa 100 yung panalo. Panalo mo ngayon ko nakita, 150 pa yan. Abangan mo yung Gcash, baka sakaling magano ko. Sisi Iris, salamat. Sisi Lilia, salamat. Guys, main channel guys, ha? Banana Chicas, ayan ang ating co-host, bali si Tikang Atong, may siya, may 3 entry siya. Type lang kayo guys, para inyong name. Yung mga hindi ko po nakargahan nung nakaraan araw, wait lang po ha. Wait lang po. Tinitingnan ko din ang inyong mga channel. Magbalik kayo ngayon para lobat na. Lobat ang alin. Ano ba?
un día un instante voy to a train, trucking down the track. Gotta travel on, like never coming back. Ooh, got a one-way ticket to the blue. Died by love, my baby's leaving me. No lonely teardrops, all that I can see. Ooh, got a one-way ticket to the blue. Gotta take a trip to Lonesome Town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. A fool such as I should never was. My tears away. Choo-choo train, trucking down the track. Gotta travel on, never coming back. Ooh, got a one-way ticket to the blue. Choo-choo train, one-way ticket to the blue. Gotta take a trip to Lonesome Town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. Oh, I fooled such a time. I never was. I cried my tears away. Yeah, yeah. Choo-choo train, trucking down the track. Gotta travel on, and never coming back. Ooh, yeah, yeah, yeah. Baby, jump Ayan guys, magsisimula tayo pag marami na ha. Konti pa lang kasi. Nagsialisan man. Baka nakabidyo. Magsayaw muna ako. Ayan, si Lilia, naka-ano na po, nakalista ka na dito. Meron ba ako dyan? Yes! Black is black. Kunti pa lang ang tao. Ay, kunti pa lang ang tao.
Naka-BG kaya yan, te. Alas 8 na lang. Type present. Oo nga. Type present, guys. Kasi useless. Halimbawa na mabunot ka, magbibilang tayo ng 10. Hanggang umaga tayo dito hindi matatapos. Kaya kanina, ang dami nagpalista tapos sabay alis. Useless, di ba? Pag hindi nag-20, hindi tayo mag-start. Matulog na tayo, te. Ay, present daw. Meron dito para bigyan ko ng kamatis. Ay, kala ko seryoso ka man dyan. Ayan si Iris. Nalista ko na din siya at may iba yung Iris. Ano yun? Yung name siya at yung Iris kanina, di ba? Type present, guys. Kung nariyan kayo, present na lang po para makapag-start na tayo. Kasi kapag konti, paano man natin ito may-start? Mostly kasi dyan naka-BG lang. Paki-cooperate, please. Ayan pala, ang Iris, Veronica. Iris Veronica, iba to no, kaysa kay Iris Orgelio. Raghab. Tama ba? Di ko kilala ang isa walang profile. Jenny, mayroon ka na dito, Jenny. Lahat na naman mayroon na. Nalista ko na lahat. Sila na lang yung lumalayas. '20. Kapag nag-20, mag-start na tayo. 25 na, 30, ganon. Pataas hanggang tayo dito ng oras. Huwag ka na kasi kayong magtago dyan. Labas na po, please, para makapag-start na tayo. Alas 8 na, 10 na. Yung mga nagpalipad ko, bali yung nyo dito 2. Sinabi mo natin kung ano ang magaganahan nila. Sabihin mo na kung ano banana, 50 banana, then 50 Gcash, and may ligwakan tayo ng 400 Gcash. Ayan, guys. Ligwakan natin 400 Gcash. Kaya yung mag-i-stay, may chance kayong manalo ng 400. First, Rolita, 20 persons, 25 bananas. Second roleta, 20 persons for 50 bananas. And then, mayroon tayong Gcash, 50, 6 persons,
6 persons, and then may ligwa ka na 40, ligwa ka na 400. So ito yung nakaraan pa tong natira na ano po na GCash tapos banana. So ngayon lang pinagpatuloy ko. Ang gawin na lang is yung mga nagpa-member tapos yung mga nagpalipat. So 2 entry ilalagay ko dito ha. Ayan, wala ka ba? Kulang pa, hindi ko lang. Antok na ako ba? Hindi man naalis yung iba po. Ay, umalis. Yes. Nagpalis na lang sila tapos pagpalis na sabay tuwad. Hindi, naka-BG lang sila. Ayan, 16 na. Wanna sing? Come up. Birthday, Ma'am Ping Bicolana. Lilian Watin, may lechon daw, pansit at iba pa. Kasi may plastic. Kaya kapa ako ng guard talaga. Ano tawag doon? Sharon Cunita. Yes, Sir Kobe. Panalo ka na po pag umalis sila. Ayan, 16 na kayo dyan, guys. Present nga kayo, guys. Ayan, galit na si Ma'am Idol Sipal. Nag-present na daw yung naandyan para makapag-start na tayo. Agoy-agoy, 2 AM na pala. Good night, Sir Enner. Ayan. Partner Nature, akyat ka na po dito. Kantaan mo kami ng masarap, malagkit na kanta. Uy, ba yan? Umiikot man to nang wala sa oras. I'm gonna praise me. Kiss me in the morning, kiss me in the night, kiss me on the third time, kiss me on the side. Hold me, darling, hold me really tight. Hold me, darling, with all my heart. Morning, kiss me in the night, kiss me in the night. Practice lang to guys ha, wala pang nanalo dyan, kala nyo ba? Napadami ko pa. Try lang to, try. Try lang to. Hoy, wala pang, gandang sipal, wala pang winner dito, oy. Try lang yan. Sway. Nirara ni siya, shuffle pa. Try lang yan. Try lang yan para dumami. Wala. Crazy pa lang. Hindi pa ako mag-start niyan. 20, hindi mag-start. 20. Labas na kayo guys para mag-start na tayo po. Ayan, si Regine, wala pa dito. Oh, wala pa nakalista. Saglit, lista kita. Diba? So, si Regine, nakakatakot man to. 500 banana na naman yan. Kiss me
again tonight. Kiss me in the night. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Hold me, darling. Ayan, 15 million in the house na. $16. Ayaw niyong kumanta, ha? Ayaw niyo talagang kumanta, ha? Bahala kayo dyan sa buhay niyo dyan. Okay? Ako dito magngawa. Ayan. Singer, yalla, come up. Pag hindi pa nag-25, hindi tayo mag-start. Bahala ko dyan. Ako magkanta dito. Mag-practice ako dito. Bahala kayo dyan. Ayan, 70 na. Ay, si Lucy. Wala pa dito. Ayan na, lagay ko dito. Huwag na kasi kayong aalis para makapag-start na tayo. Aha. Ayan, ilan na? 17 million na. Kunti na lang. Mag-practice muna ako ng kanta habang wala pa kayo, guys, ha. Kala kayo dyan. Hindi ako marunong kumanta po. Practice lang. 17 million in the house. Hala, wait. Wala yung favorite ko una. Ulitin ko. Ayan, 80 na. Diba? Hindi pa matapos yung kanta ko. Kompleto na. If you wanna sing, guys, welcome. Tell out what you're yelling for. Lay back, it's all been done before. And if you couldn't only let it be, you would see I like you and the way you are. When we're driving in your car and you're talking to me one by one, but you become somebody else. Around everyone else, you watching you back like you can't relax. You're trying to be cool. You look like a fool to me. Tell me why do you have to go and make things complicated? I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated. Like me, as you pull and you pull and you break and you take what you can and you turn into. Honestly, promise me I'm never gonna find you again. No. Over honest result, like you're somebody else. Sorry, you are embedded. It's easy. Mali na. Laugh out when you strike a pose. Take off all your pathetic clothes. You know you're not fooling anyone. Well, you become somebody else. Round everyone else, you watching your back like you can't relax. You're trying to be cool. You look like a fool to make me. Tell me why don't you go and make things so complicated? A16 parang lumiliit man. Frustrated. That's like this you pull and you pull and you break and you take what you get and you turn into. Honestly, promise me I never gonna find you fake it. No. Tell out what you're yelling for. Babe, it's all been done before. And if you couldn't only let it be, you will see somebody else. Round everyone else, you
watching your back like you can't relax. You're trying to be cool. You look like a fool to me. Tell me, why did you have to go and make things so complicated? I see where you're acting as I'm frustrated. Like this is evil and evil. Antok ng singer, guys. Honestly, promise me I'm gonna take a part to fake it. No, no, no. Ayan, pumunti man, hindi man dumami. Ano init eh? Ipadagos ta pa dayo iyo. Dahil man nagti-20. It's your desire. What you want, what you do, we're gonna do. I shoot. Mag-aantay lang ako ng signal ng host, guys, ha? Ako dito. Ano lang ito, pangalawang ano lang. Sitting further down my heart all the time, waiting for some lover to call. Dialed up 1,000 number lately, almost rang that phone that long. Looking for the hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have it tonight, gotta have it tonight. I need hot stuff. I want some hot stuff. I need some hot stuff. La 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 la. Looking for a lover who needs another. Don't want another night on my own. Wanna share my love with a warm-blooded lover. Wanna bring a wild wind back home. I have some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some loving, gotta have a loving tonight. I need hot stuff. I need some hot stuff. Hot stuff. Matira daw ang matibay, guys. Kapag nandiyan pa kayo, nanalo kayo. Uy, nahulog si gandang sipal pala, uy. Ayan, shout out everyone, guys. Pasensya na, guys, nag-aantay pa tayo ng iba po. Mag-20 man lang. Hot, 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 stop. Hot, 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 hot. Woo! Hot, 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 stop. Hot, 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 hot. Looking for a hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. Looking for a hot stuff, baby, this evening. I
I need some hot stuff, baby, tonight. I want a hot stuff, baby, this evening. I want a hot stuff, baby, tonight. Hot stuff, baby, this evening. I have a hot stuff, baby, tonight. Ha, ha, ha. Ayan na, tips. The new Philips air fryer combi. Uy, magdikita naman kayo dyan. Parang wala ako nababasa. Dan Iris. Dan Rogie. Sayang, magdikitan kayo dyan, guys. Ate, magsalita ka naman. Seryously? Baby, look at me and tell me what you say. You will see the best of me. Give me time, I'll make you forget the rest. I got more in me, and you can see it in me. I can catch the moon in my hands. Don't you know I am? Remember my name. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly high. I'm gonna coming together. People will see me and cry fame. I'm gonna make it to heaven. Light up the sky and a flame fame. I'm gonna live forever. Baby, remember my name. Remember. I'm sorry guys, practice lang po, practice. I just wanted to practice po. Baby, hold me tight, 'cause you can make it right. You can shoot me straight to the top. Give me love and take all I got to give. Baby, I'll be here too. Too much is not enough. I grab your hair till it breaks. Oh, I got what it takes. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly. I feel it coming together. People will see me and cry fame. I'm gonna make it to heaven. Light up the sky and the flame fame. I'm gonna live forever. Baby, remember my name. Remember. Nakatatlo na lang ako kanta, hindi ka nag-20. To heaven, light up the sky like a flame, and live forever. Baby, remember my name. Remember. Ate, makuna kita. Anong oras na? 8:31 na, oh. You can dance, you can talk, having the time of your life. Ooh, see that man, once the sun sticking the dancing queen. Or
Alright! Ito na, Rel. Friday night in the light us alone, looking out for the place to go. Where the play the right music, getting the swing, you can go happy. Anybody could be that high, that is young in the music high. With a bit rock out music, everything is fine. You're the mood for a dance. And when the guitar chants, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah! You can dance, having the time of your life. Ooh, see that girl, taking the dancing queen. Paus na ang singer, paus na. Ay, World Doors! Hello, shoot! Wala, tinis ka kasi World Doors. Baka bumalik siya mamaya din, diba? World Doors, you wanna join? Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah! Ayan, 15 million in the house. Shut up! Wala, ate. Decide. Decision na, decision. Talk to me, tell me your name. You blow me off like it's all the same. You let it fuse and now I'm ticking away like a bomb. Yeah, baby. Talk to me, tell me your sign. Your swimming signs like a Gemini. You're playing games and now you're telling our heart like a drum. Yeah, baby. Well, if Lady Rock, it's on my side. We're gonna rock this town alive. And let her out me out. Girl, she knocks me out. And she walks like she talks. And she walks and she walks and she talks. She bangs, she bangs. Oh, baby, baby, she moves, she moves. She bends, she moves. No one ever looks so fine. She reminds me that I won't let it go until I had a mind. Partner, ang tagal mo man magluto dyan, napapaus na ko dito. Nasaan ka naman? Talk to me, tell me your news. You wear me out like a fair to shoes. We'll dance until the band goes home. Then you're gone, yeah, baby. Well, if Eddie loves, that should be crime. You better rock me up for life. I'll do that time with smile for the face. Thinking of her in here, did her face. And she bangs, oh, baby, when she moves. Ha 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 ha. Nababaos na. Abang!
boses man to kinakanta ko, hindi ko man alam. Looks so fine. She reminds me ta-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta. Woo! Ayan, 15 million na po. Ate, magtaram ka dyan. Ano na desisyon mo dyan? Uy, hindi na. Alas 9 na baga. 8:30 na, oh. Sus, Maria Yusip, mapapaos. Ang boses ng Diyosa. Wala na. Ay. Partner, halika. Duwi tayo nito. How can you see into eyes like open doors, leading you down into my core, where I become so narrow without the hope. My it's living somewhere. Hold up and let it back home. Wake me up inside. Wake me up inside. Call my name is from the dark. Little don't to run before I come undone. Save me from the thing I become. Lalaki na. You can just leave me for a time. Bring it to me and make me real. Bring me to life. Wake me up inside. Wake me up inside. Mama, save me from the dark. Practice lang ako, ha? Before I come undone, save me from the nothing I become. Bring it to life. Bring me to life. Voice version. Frozen inside without your touch, without your love, darling. Only you are light among the dead. Lalaki na. Just keep it on door in body of water front of me. I'm gonna sleeping the sense of time. Bring me to life. Wake me up inside earth. Hindi ko kasi nakuha. May lalaki kasi to, duet. Mas maganda kung may lalaki. Before I come undone, save me from the nothing I become. Pagod na ang singer talaga, promise. Kahit nagpa-practice lang ako, pagod na. Ate, mag-start na kaya tayo, uy. Ano iniintay natin dito umaga?
Alas 9 na kaya. Kung halimbawa mag-start anong oras na tayo matatapos ito, umaga na. Uy! Paus ng singir mo, uy! Magsalita ka dyan. Wala pa naman ako sa ano. Ay, hilinga na sa ate. Ay, ano na, niho. Mapon kita dayo, yo. Iniwan tayo. Ako na mag-start. 12 na, oh. Ayan guys, say present na po. Mag-start na tayo. Wala yung host talaga. Ako lang talaga. Ako yung ruleta. Ako yung kumakanta. Ako yung nagpamaniho. Ako lahat. Saan pa kayo? Full pa. Ayan, ma-shuffle tayo guys. Shuffle. Nagka-restock na yung nasa baba, hindi na gumagalaw. Uy, galaw-galaw kayo dyan sa baba ko. Sino ang present, sino ang wala? Wala na yung aking kapatid, baka busy sa baba. Buenas at talaga. Ayan si Beverly, wala pa dito si Beverly. Ayan guys, pag halimbawa may bilang to. Ay kito. Ano to? Kingi. Ano to? Kingi. Ay, sorry, na-delete ko. Ano yung Kingi ba yun? Beverly. Ayan si Beverly. Yung mga nilista ko kasi umaalis man sila. Kaya hindi malaman kung nandito pa. Magsabi, magpalista. Pero baka tulog na sila kasi yung iba na sa Pilipinas man. Pati yung ate ko hindi naman nagsalita doon. Nasaan naman na. Aray, nasaan naman talaga to? Babaeng to. Ay, yung kakatapos lang. Ang maswerte dito mga taga-Saudi. Kasi ano yun ang matitira dito. Salamat po, Mrs. Jonia. I already read your message. Ayan. May puan na sa ate. Ano na? Answer talaga. Puan na sa ate. Arcade Music Beats by DJ George Kalugdan.
Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa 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 pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Sa time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae. Ayun, nag-start. Yan na lang eh. Ayan, sige. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram pa pa pam pam pam. Ang ganda ng mga Ang ganda ni Bicolana. ang ganda ng mga babae
Ayan na, ayan na. Okay na. Mag-start na ako. Bahala kayo dyan, ha. So, ang makakaano lang dito, makaka-avail yung nandito sa Saudi kasi oras natin is 9, rest time. So, umalis natin yung mga nasa Pilipinas po kasi umaga na sa Pilipinas. Hindi na kaya. So, ganito na lang ang gagawin natin kasi nalista ko na siya. So, ayaw mo ng present. Nakakahilo kaya mag-alis ng maglagay ng name tsaka mag-alis. Mahirap din. So, magbilang na lang, ganun na lang yung dati po. Kapag wala, magbibilang sa baba, 10. Ayan, start na tayo. 20 persons. First game. 20 persons for 25 banana po. Each one. Hi, Sal! Hi, Bibaston. Don't go anywhere. I will add you here. We have games. Don't go. Ayan, we'll start now na po because the time is already 9 p.m. I'm busy working, my friend. It's okay. If you are a winner, say present. It's easy. Okay lang mag-BG-BG guys ha, pero kapag natawag kayo, mag-present kayo. Kapag hindi naman kayo, kapag nakasampu na hindi kayo nag-present, sorry po. Another chance. Give chance the others po, ha? Okay, we'll start na ha. So, shuffle na tayo guys. Actually, na-shuffle ko na siya kanina pa. Baka masobrang hilo kayo. Ayan, we'll start! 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 Ano ba sabi niya? Arcade music. Ayun, si Samira. Samira, you wanna join? Ilista ko si Samira, sayang man. Kawawa. Samira! Ayan. Ayan na guys, we'll start na po. Once again, si Mimi pa, Mimi. Ayan, once again guys, 20 persons po, 20 persons will get 25 bananas. Okay? Ayan. Go na, go! 20 ha, 20 katao, makakakuha sila ng 20 bananas each one. Ayan. Start. Ang ganda ng mga babae. Talaga ang mga Pilipina. Magbilang din sa baba. Ganyan talaga ang Pilipina. Ayan. Team monetize. Iris Ordelio. Sa gilid ang galing niya sumayaw lang. Gandang sipal, magbilang ka na dyan. Sumisigaw. 1, Galing sumayaw at 2, ganyan ang 3, dugong Pilipina. Iris 4, Sumayaw at ang ganda. Iris 5, Sa beauty Pilipina. Iris 6, Yes, man. Iris 7, Iris 8, tulog na ata. Iris 9, Iris 10, knockout. Next. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo. Ayan, world
course! Congrats! World Course 1, World 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan sinasabi ko guys na masasayang yung oras natin po kung hindi kayo sasali. So, wag lang. Ay, dapat pala ni-remove ko. Next time kapag hindi na-present, i-remove ko guys ha, para bawas po. Magsasayang tayo ng oras dito na wala naman sila. Okay, next. Hindi ko na-remove, sorry. Next time. Ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Sa time. Ayan, Yems. Yems 1, 2, Yems 3, Yems 4, Yems 5, Yems 6, Yems 7, 8, 9, 10. Knockout. Remove ko siya ha. Automatically remove ko kapag wala siya. Kasi sayang ng time natin. Next. Fourth round. Ayun, si Yem. Sorry. Na-remove kita. Sige, add kita ulit dito. Saglit. Ayan, si Zinet. Okay. Noted ko. Yem, sorry. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang Zenet 1, kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo. Zenet 2, Talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang 3, beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo. 4, Ganyan talaga ang Pilipina. 5, Zenet 6, Ang ganda ng 7, babaeng Pilipina. 9, knockout. Ang ganda ng mga babaeng Add ko ulit si dito, na ko naalis ko si Yems. Yems pala. Pilipina. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis Ayan. mo, ang kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa. Ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty. Francis Sofia. 1, 2, 3, 4, Francis 5, Francis 6, 7, 8, 9, 10. Remove. Ayan, si Sisi. Saan ka galing? Iris? Pam. Ang ganda ni Bicolana. Diba? Ayan si Ads. Ads. Basa Ads. Ayan si Ans. Ayan si NC. Yalla NC. Sing. NC. You will see. Ayan po si Ann. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, and 8, and 9, knockout. Ayan, remove natin. Next. Ayun, si Ans pala po. Na-remove na. Saglit. Si Ans. Saglit lang. Nandiyan pala si Ans.
Sige, Iris. Kaya lang na-late ka naman, Iris. Vlog. Ay, si Idol Sipal, Paris eh. Pag binibwines nga talaga na. Ganda, Sipal, tawa ka ng tawa, hindi ka man dito nagpe-present. Idol Sipal 1. Idol Sipal 2. Idol Sipal 3. Idol Sipal 4. Idol Sipal 5. Idol Sipal 6. Masaan na to? 7. 8. Kanina ka pa nag-present, hindi ko nakita. Ako pala yung bulag. Sige, sige, sige. Lista kita. Co-host, pang ilan na bang ano yan? Pang ilang nanalo na? Ay, buli natin ka na ini. Wala na. Partner, Hello. akyat ka na po. Wait lang, yung tinta ko ba? 50-50. Pang ilang kanta na yan? Pang ilang kanta? Pang ilang panalo na? NC, Ayan. kanta ikaw. Pang ilang panalo na yan? Hindi ko nakita kanina po. Sorry. Ayan, next tayo, guys. Hindi ako naririnig. Guys, naririnig niyo ba ako? NC, you wanna sing? Yala, sing. JM Entertainment. JM Entertainment. 1. Ay, kitot. Ay. JM2. JM3. Ayan, present Ayan, na. Present nandito. na siya. Nahulog ang bulpen. Present na siya. Pang ilan na yan? Okay, okay, JM. Hello, pang ilan na yan? Hindi ako naririnig. Si Irene, may galap shoutout. Naririnig ba ako dyan? Guys, naririnig niyo ako sa baba? Hindi yata ako naririnig ni co-host. Nawala na naman siya. Hirap naman itong isa na to ba? Nagsasalita. Ano ba sabi ng kano? Kila sa katulay mo kinakanta. Hindi mo ko. Hello, naririnig mo na ba ako? O nagkandawala na kayo?
Di atay. Ano nangyari? Pati yung ano ko nalobat na. Guys, naririnig niyo ba ako dyan sa baba? Nawala na mga co-host ko. Naririnig niyo ko, guys? Nawala na ang mga co-host ko. Yung mga co-host ko nagkandalaglag. Nasa kanya yung ano ba? Ari ko, yatay. Nasa kanya yung ruleta. Ano nangyari? Nalaglag. Lubat na din pati ang net ko, yatay. Ano ba nangyari? Dinig, sisiping, okay. Wait lang, nalaglag ang co-host. Nasa kanya yung ruleta ba? Wait lang guys ha. Hintayin natin si co-host. Si, ano, NC. Nalaglag din si NC. Naka 7 na daw tayo guys na ano. 7 na... 7 na yung nanalo. Ayan. Wait lang guys. Nalaglag si co-host. Hintayin natin ng sandali. Kung kailan nandito na ako sa taas, siya naman nalaglag. Idol Sipal. 16 million in the house. Thank you guys. Wait lang guys. Nalaglag si co-host. Masakit pangitin ko. Nasaan na? Nasaan na yung ating ruleta? Di atay na yan. Present, present, present. Co-host, asan ka na? Ayan, pasensya na guys. Mahina yata ang kanyang ano ba? Ang kanyang net siguro. Nawala na yung ating ruleta. Batuhin, ano? Batuhin kita ng kamatis late ka. Uy, nabisi ako sa ano ba? Naka-anim na tayo sa 25 banana. Then, ang sunod natin ang 50 banana. Asa na yun? Aking listahan. Wait lang. Sorry naman, guys. Grabe talaga lagi busy ni host. Pasensya na kayo. Always busy sa kusina. Co-host, asan ka na? 25, tapos 50 banana. 50 banana natin. 10 yung mananalo sa 50 banana natin. Ayan, maglilista na ako. Nandito na ako guys sa taas. Kaso yung aking mga, ano, co-host, sila naman yung nagkandalaglag. Yatay. 5, 7, 8, 9, 10. Ano nangyari? 15 million in the house. Salamat, guys. Pati yung aking ano.
Buwanaan, sirot-sirot ng Maris Jennifer. Yung ating ano. Para mo amay ako nagtuturog, di ba? Ayan, I'm sorry po. Buwanaan, sirot-sirot ng Maris Jennifer. Yung ating ano. Para mo amay ako nagtuturog, di ba? Ayan, I'm sorry po. Buwanaan, sirot-sirot ng Maris Jennifer. Nag-i-echo, nagdodoble-doble yung ano salita mo. Nadinig mo ko? Yes, I hear you. Okay na? Yung roulette, nadinig mo ko? Oo. Ayan na, mag-ano na ako ulit ng ano. Sige, yes, I hear you. Okay na? Yung roulette, nadinig mo ko? Oo. Ayan na, mag-ano na ako ulit. Sige, yes, I hear you. Okay na? Yung ruleta? RC Vlog, mega love shout out. Thanks for coming. Giatay Idol Sipal. Yung aking co-host. Nadadamog ta ka, magtaram ka muna dyan. Tapag nagtataram kitang duwan, nagkakaday, nagkakasarabutan. Kaya kung ikaw magtaram, di ka magtaram kung ako. Kaya it's your turn. Habang ako nagigibudigdi yun ng ruleta. Ayan, waiting muna sa ano ha, sa ruleta po. Paakyat na siya. Ate, maabot mo dyan ang ruleta. I-ano mo. Aban-aban niya na ito dyan. Kaming na.
Aliwan mo na nga ang sound mo. Iko. Maabot na dyan, so ano, hiling-hilingan mo manggaray. Pasakat pa lang yung ano, yung roulette. Ay, Diyos ko Lord, anong oras na? Wait. RC Vlog, shout out! Kobe, bako na laglag ang bako. Yes, parehas kami kasi kaming dalawa ng ruleta po. Magkasama. Parehas kami nalaglag. Ano na, igiti? 7, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, 6%. Tagal. Matagal. Pasensya na guys ha. Wala pa sa taas yung roulette. I-check mo po te. Ate, i-check mo. Yan na ata dyan sa backstage po. Power Beach Club. Everybody put your hands in the air. Ayan, diretso na tayo para ano, habang andyan pa. Baka mahulog na naman ako ba? Ayan, pang 7, pang 7. Go! Jen! Me? Jen 1! Yes. Yes, I am. 2! Jen 3! 4! 9 na lang pala ang tao. Jen 5! 6! Present. Okay, good. Jenny Marian. Jenny Marian 1. Jenny Marian 2. Jenny Marian 3. Jenny Marian 4. Jenny 5. Jenny 6. Jenny 7. 8. 9. 10. Bibas! Bibas! Are you still there, Bibas? Yes. Bibas! You are a win! Bibas 1. Bibas 2. Bibas 3. Bibas 4. Bibas 5. 6. 7. 8. 9. 10.
Ranjun. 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 Aron pala. Ronjun 1. Ronjun 2. Ronjun 3. Ronjun 4. Ronjun 5. Thank you so much, Mrs. Johnny, for the blessings. Ronjon 5. Ronjon 6. Ronjon 7. Ronjon 8. 9. 10. So, remove. Automatically, guys, kapag wala, i-remove ko na siya po, ha? Thank you. Ayan, next. Ang ano lang dito, ang maswerte yung mga natitira. Ilan yung kukunin natin? Eric, Ha? ilan na lang kukunin natin sa 25 banana? Ada ako lang waray. 8 pa lang. Ang 8 pa lang yan eh. Ang 8? Yes. Ilan ba yun lahat? Eric, 20 ba? 20. Oo, dapat kasi ginigo ko na lang 50 or 100 kasi sabi ko sa iyo matatapos na kami sa aga. 25 lang na banana niyo. Ayan si Eric nandiyan. Thank you, si Eric. Okay. Sabi ni Eric, ay salamat, nag-istoryahan sa magtubang. Ate, pahagad ako pulpin, ate, yung pulpin ako, digitali. Ako na naglilista. Ako na maglilista. Nandito na ako sa taas. Sige ka na mag-lista, salamat sa Diyos. Ano ka na lang ng ruleta. Ako na nandito na ako. Sige na. Ayan. Next. Hindi natin patagalin guys ha. Para ano na Ako tayo. yung nag-start sa walo kay Eric. Sige. Ako nag-umpisa. Shuffle. Okay. Ano na si Eric hapang? Ano si Eric? Ang 8. 8. Okay. Shuffle. Ano tayo? Okay, next. Next tayo guys. Swerte talaga si Regine Travis. Tingnan mo, kakalabas niya langanan dyan na. Sunod-sunod na naman yan. Ayan, si Sir Regine, congrats! Congrats, Rodin. Uy, say present naman ang kakahiya sa iba. Huwag lang, present. Say present. Si Mikay, sabi ni Mikay kanina matutulog na siya, wala na to. Hindi daw na sa isali. Huwag na daw siyang isali guys kasi marami naman siyang banana. Ako, pag nanalo naman, i-donate lang naman eh. Ayan, Kobe. Ayan, si Manay Kobe. Manay Kobe, kung nanalo. Ayan si Kobe. Manay Kobe, present. Congrats. Congrats. La. Uy, mag-present kayo dyan sa baba. Uy, porkit nandyan kayo sa baba, hindi kayo nag-present. Nag-hands. Ready ka. Andyan ka po ba? Ready ka 1. Ready ka 2. Ready ka 3. Ready ka 4. Ready ka 5. Ready ka 7. Ready ka 8. Yan, present. Okay po. Okay na. Nandyan na? Okay. Okay na. Next tayo guys. Next.
Johanna 1. Johanna 2. Johanna 3. Johanna 4. Johanna 5. Johanna 7. Ay, 5 pala, 5. Johanna 4. Johanna 3. Johanna 2. Johanna 1. 0. Ayan, wala pa. Iris. Ano, Veronica. Iris Veronica 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Ayan. Okay na kapatid. Iris Veronica? Oh. Yaon. Sige. Oo. Okay lang guys, mag-BG po kayo. Basta pag tinawag kayo, labas kayo ha. 13. Sweetify. Ika na tayo magbilang te. Makakanta muna ko dito habang ulit makakandakan. 3, Bangkit. 4, 25, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, okay na. Okay na. Na-pressure ka. Sikang atong 1, 2, 3, 4. Ayan, okay na. Okay na, nag-present na siya. Ang 15 na. Noted na si Sikoy. Iris Veronica na naman. Iris Veronica. Ayan. 1, 2, 3, 4. Iris Veronica 5, 6, Sis Jen, pretty. You're here. I love Okay na you. Noted na. Okay na, nag-present na siya. Welcome, Sisikoy. Okay na, Per.
Naka 50 ka na ano, Iris. Maswerte ang Iris ngayon. Sabi ka kong stop na ha. Kung 20 today ko talaga naghihiling, promise. Nagkakan ko. Ano 16 na siya, guys? Ano to? Righties? Righties. Ready. Ano ba tamang righties? Yung tamang pronounce. Yeah, you're Righties there. Thank you so 1. much. Righties 4. Ay, ano ba? Bilang ko. Ready. Ay, ano ba bilang ko? 3, 4, 5, Righties 6, Righties 7, Righties 8, Righties 9, Righties 10, Walay. Wala na, wala. Ikot. Saglit. Karating mo lang. Yung wala, nire-remove ko na para automatically. Tapos shuffle. Pero okay lang na wag mong i-remove kasi mag-ano tayo magliligwak tayo Kasi pag di mo siya ni-remove ate, mahahaloy kita kasi ang tawo na yan. So kapag wala siya, so it means makaturok na siya. So mahahaloy kita. Mas maraya yung mga nandiyaon ni Day. Ma-join ng sinda. Nagdakol ba ka? Nakabigil lang kayo si iba. Starlight, May panalo to nung nakaraan. Hindi pa yata kita nakargahan kasi hindi ko maano yung mag-present ka para makuha ko yung link mo. Starlight 1, say press. 2, Starlight 3, Starlight 4, Starlight 5, Starlight 6, Starlight 7, Starlight 8, Starlight 9, Ano si BIJ? Starlight 10. Wait. Tapos Irene wala pa dito. Guys. Wala. May bagong dating yata. Wala. Sa yung BIJ. Kanina ba siya dyan? Hindi. Dahil pa. Ay, ko bang para Tagalogon kita? Nakakatagalog ako kay sa oras. Ikulon mo sana ako. Ano mo si BIJ. BIJ tsaka si Irene. Si Irene hindi pa Ngayon lang, Irene View. Ngayon ko lang siya nakita Ay, di ako tayo yung pinagkapin si Irene nakita. Sorry naman. Anyway, nasa work ka na. No. You're almost welcome, Sisi Jen. Lizelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ayan na si... Ayan na pala Nag-ibig ba si... Sige, ganda. Kasi bilangin mo dyan. Okay. Ikaw magbilang gandang si ate ang maglista. Ako yung dito sa taas ruleta. Wala. Ang dami sa yung number 3. Isa ka number 2. Di ata ikaw pinagsama-sama. Walay siya, walay. Yan. Zenet, you are a winner.
Zenet. Ayan bilang na gandang si... Uy, bilang ka na dyan. Zenet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Babae na rin. Automatically, BIJ, congrats! BIJ, say present! BIJ, 1, 2, 3, 4. Ayan na, okay na. Okay na po. Sige po. Nalaglag ako? Ate? Yan ka. Yung ruleta ba? Paikutin mo na. Wala ko, nahulog ako. Ayan, nandyan si BIJ. Thank you so much. Okay na. Noted na siya. Welcome po. Next. Jovi. Jovi, 1. Jovi, 2. Jovi, 3. Jovi, 4. Jovi, 5. Jovi, 6. Jovi, 7. Jovi, 8. Jovi, 9. Jovi, 10. Nalaglag ang sa ating ruleta. Present. Okay, noted. Okay po. Nalaglag na naman ang mahina yung net ng ating co-host, guys. Pasensya na. Wala yung ruleta. Ayan. Ayan, in-accept ko na. Kasi kapag halimbawa, nag-stay kasi ako sa sa Rolita, dapat punta ako ng StreamYard, balik-balik para hindi malaglag. Sorry naman, hindi ko alam kasi. Kasi pag nagpunta ako dito sa sa front, hindi ako makakapag pwede kayo, try nga. I-try ko nga, ha? Ayan, nandyan si Jovi. Ayun, nag-present siya. Let's Okay try. na. Tatlo na lang, guys. Tatlo na lang sa 25 banana natin. Ang susunod natin, 50 banana. Malapit na. Pero hindi ako pwede. So, balik agad ako sa StreamYard para hindi ako mahulog. Ganun pala yun. Ayan. Starlight again. Starlights. Starlight. 1. Nandiyan siya kanina? Parang wala man,
Wala na 2. akong monitor. Hina pala yung signal ko dito. Starlight 3. Isa akong monitor. 4. 5. Starlight 6. Starlight 7. Starlight 8. Starlight 9. Starlight 10. Starlight, may kalas na pala. Kalas. Wala po siya, wala. Ayan, starlights. Wala si Star. Wala siya. Ha? Ano? Narinig. Ate, magtatam kamay na ako na dangog. Iikot mo na. Hindi mo ko marinig. Ate, Kanina pa ako salita ng salita. mayo ka na Hindi mo pa rin ako marinig. Baka maluya lang. Hello, hindi mo pa ako marinig. Promise. Wala? Ayan. Doon sa granta. Okay na? Okay na? Kusina ni J. Lloyd. Ayan. 1. Kusina ni Lloyd. Kusina ni J. Lloyd 2. Kusina ni J. Lloyd 3. Kusina ni J. Lloyd 4. Kusina ni J. Lloyd 5. 6. Ilang data ka na dangog, promise. 7. 8. 9. 10. Ikot. Paano tayo hindi magkakano? Hindi mo ko nadidinig. Wala siya. Ikot mo na. Bakit hindi ako marinig? Ayan. Ay, ayun, nandyan siya, oh. Okay na, nandyan siya. Nag-present na. Okay na. Noted na po. Ay, bakit ilang nailagay ko? Giatay. Wait nga lang. Namali pa tuloy ako ba? Noted na po. Data ka na dangog. Hello, hindi mo ko naririnig pa rin? Hindi ko aram. Maluya gayud ang net ko. Kasi yung isa kong cellphone, dalawa kong cellphone, pinatay ko na. Isang cellphone na lang yung gumagana para mas malakas yung signal ko. Sige. Buwan ng signal ka na ini. Maluya mo. Oo, nakaabot si Lloyd. Kenji 1. Kenji 2. Kenji 3. Kenji 4. 5. Kenji 6. Kenji 7. Kenji 8. Kenji 9. Kenji 10. Okay, wala. Ikot mo na. Wala siya. Wala na, hindi na ako marinig ni co-host. Giyatay. Magbilang na ka mo dyan, te. Uy, Tapos magbilang na, ka mo wala na. dyan. Magbasa ka kaya. Pagsalo-salo ko yung sagot ang net maluya. Balik-balik ako. Magbasa ka. Giyatay, ikot mo na. Wala siya. Buang.
Yan, i-chat mo na lang kasi dahil ko na lang ko arang halaw, naburungog na kayo. Ay, ayan, si NC. You're a winner, NC. Where are you? NC, NC1, NC2, NC, where are you, NC. NC, ay, automatic ate, ano na pala nagtaon ng ano, nagpa-member siya. Tuwa ang pinalipad niya, di ba? Membership, tapos ano Okay, po, okay. nagpalipad siya. I-ano mo na lang siya. Sige na, sige na. Okay na, noted na. Ayan, 11 na lang kayo. Ikot mo na. I-ano mo na siya. Okay na nga, okay na. Iikot mo na. Yatay. Christian Kimbao. Kimbao. Christian 1, Christian 2, Christian 3, Christian 4, Christian 5, Christian 6, si Irene, Christian 7, Christian 8, Christian 9, Christian 10. Wala po siya. Ikot, aray ko. Balik mo ko dito. Hirapan ko po. Yems. Yems Are 1, you still there, Yems? 2, You are a winner again po. Say present, please. Yems 4, Yems 5, Yems 6, Yems 7, Yems 8. Ayan, okay, present. Ayan. Nandiyan na siya. Okay na. Ano na tayo sa... Present si Yems, i-add mo siya dyan. Ano na tayo? Sige, Si okay. Banana, guys. Okay lang. Pero pag natawag kayo, alert kasi unfair po kasi ano lang tayo. Salamat si Erin. Ayan. So, kung natawag kayo, Wait na lang. labas kayo, labas po. The vibes. Magbilang ka mo dyan, ate sa baba kasi diretso ko na digdiyo. Maluyang signal pa, mahulog ako. D-Vibes 1, D-Vibes 2, Pinag-iwas sa cellphone. D-Vibes 3, Yung number, D-Vibes so 4, inaano ko na siya. Continuous ko sa laptop. 6, D-Vibes 7. Ayan, present. Ayan, okay na si vibes, noted. Nandyan siya. 50 banana siya, guys. 50 banana. Ayan, Wait lang. push. Push me. Push you. Push me. Push you. Ay, may PM ka sa akin. Sige, I will check. Push me. Ayan si ano yan, si Go Batman yan. Push me 1. Push me 2. Okay. Noted na. Ikaw ano, MC. Congrats. Push me 4. Ayan si NC. Oh, yeah, NC. Yeah. Valid. 9. NC. You're a winner. You have a 25. Ay, nasa ano to, di ba? So, wala siya. Push me. Push me. Jump. Where are you? Push me. You're almost welcome. Di ba nagsabi sa kanina Wala si push me. Na-push out ata siya. So, wait lang guys ha. Ay, sige. Oh, okay na. Noted, NC.
Ayan, si Anything you want to go out? lang inom. Ayan, again, si Gatong. Hoy, ate, baka 20 pesos. 20 pesos. Baka 20 persons na Sikang yan, ah. Si Kang Gatong. Si Kang Gatong. Nauuna kasi yung ano ko, yung laptop dito. Sikang atong Ayan, si Kang 3. Gatong. Ano na yan eh? Ano siya yung sikang atong 4. Ayan, bilang Sikang kayo dyan, ate, atong, sa ayan na, ayan na. ano ko to, punta muna ako doon sa StreamYard pa kasi mahulog na naman ako. Check ko lang yung aking ano. Ikot. Sidik muna sa Okay na. konti. Okay na. 50 banana Si to Kang Sisi Koy, ha? Gatong, say present please. Okay. Okay na, okay na. So, Sakit lang yung back puko. to the ruleta. Konti na lang to guys. Anuhin na natin at nang matapos na to ba? Si Lucy, magalang shout out. Ikot mo na yan, Pen. Wala na, nalaglag na naman yung aking, ano ba, yung aking kapatid. Yung atay. Co-host. Co-host, andiyan ka pa ba? Si Lucy, magalang shout out. Co-host, andiyan ka pa ba? Mahina yung net ng ating ruleta, guys. Mimi Bird, thanks for coming. Si Irene. Salamat, Sisi Koy. Yun, nalaglag na siya, guys. Paano kaya gagawin ko nito ba? Laglag siya ng laglag talaga, promise. Laglag siya ng laglag. 15 million in the house. Salamat, guys. Kailangan ko pa ng 8 na 50 banana. Then, punta tayo sa GCash. Then, 400 na ligwak. Ayan. GCash, 400. Ligwakan to, guys. Kaso nalalaglag yung aking co-host. Paano kaya ito? Nalalaglag yung ating ano, guys. Ating ruleta. Mimi Burr. Thank you, Sisi Koy. Nalalaglag siya, guys. Sorry naman. Mahina yung kanyang net. Ay ko. Ayan, nahulog man ako man. Uy. Sobrang hina ng net mo ngayon. Kaya nga i-report ko ang net na ine. Talaga. Kung kailang may kalaro ka, ang... Ayan na, magtaram ka daw, te, tabi po, te. Taram ka daw. Hello. Okay, okay na. 12 million Hello, na ate! Oh. Ate, Naririnig mo na ako? Ate. Naririnig mo ko? Ate, i-report ko ang net na ine. Talaga. Naririnig mo ko? Naririnig mo ko? Oo, hindi. Hello. Nadinig mo ko? Si Lucy,
Nakasali na ba si Sis Lucy dyan? Kung hindi pa, kung wala pa dyan sa ruleta, sama mo. Si Lucy Oligario. Yatay. Paano ba ito matatapos, guys? Paano matatapos ang aming game? Okay lang kaya, guys, na tomorrow na lang ulit? Wala eh. Wala siyang ano ba, oh? Paano ba to? Co-host, nandiyan ka pa ba? Masakit ang ulo ko. Backstage. Wala man nag-appear dito. Yan. Coming Roleta. Ayan na, ayan na, ayan Yan na. na. Ayan, si Atong. Yan ba yung, yan yung kanina, di ba? Sige na. Aray ko. Ikot. Si, ano ba si Sis Lucy? Nandiyan na ba sa ruleta? Nadidinig ba ako? Bicolana, 1. Bicolana, 2. Bicolana, 3. Yatay. Okay na. Ikot mo na. Ikot mo na, Day. Di talaga ako naririnig. Pasensya na kayo, guys. Tatapos din to, guys. Tsaga-tsaga lang, guys. T-Arch 1. T-Arch 2. T-Arch 3. T-Arch 4. 5. T-Arch 6. T-Arch 7. 8. 9. 10. Ayan. Ayan, nandiyan siya. Nandiyan siya. Okay, okay. Noted, noted. Ay. Wait lang. Wala pala siyang, ano, wala siyang moderator. Okay na po. Noted, noted. Tingnan ko nga yun. Sino to? Bakit nagtawag? Wala na tuloy ako sa ano ba? Bakit po, Sisi? Analysis. Nawala na tuloy sa headset ko yung ano. Nerka. Ayan, nawala na tuloy ako. Nerka 1. Andiyan ka po ba? Nerka 2. Nerka 3. 4. Ang bilis mo, Jennifer. Hindi ko pa na ano ba? Nerka 5. Nerka 6. 7. 8. 9. 10. Okay na, wala siya. Ay, Alicia, nandyan siya si Alicia, oh. Okay. Hindi atay. Okay na, ikot mo siya. Noted na. Ay ko. Okay na si ano, okay na si Alice. Alice ba yun? Ikot mo na, Per. Si ano ba si Lucy, sinali mo? Kasali ba yan? Pira na daw ko ta. Pira, di mo lamang tigsabi, pira na sindagabos. Panglima pa lang yan. O, di ka man nagsabi, di ka nga nagsabi kung tapos na yung 25. O, naririnig mo na ako? King Caesar. Yes.
King Caesar King 2, Caesar. 3, 4, Yes na. 5, 7, 6 pala. Ano na ba? 8. Ano na ba yung bilang ko, guys? Giatay, nahihilo na tuloy ako ba? 8. 9, 10. Wala siya. King Caesar. Per. Oy, Jennifer. Ano? Nasa ruleta ba si Lucy? Ay, paulit-ulit. Oo, iyo. Andiyan na. Hindi ko narinig. Ayan, sinulat ko na. Oh, English pati ako sa. Sabi ko, iya. Sisi Ayan, Lilian, 1. Sisi Lilian, 2. Sisi Lilian, 3. Sisi Lilian, 4. 5. 6. Lilian, 7. Lilian, 8. Lilian, 9. Lilian, 10. Walay si Sisi Lilian. Ikot. Natawag na po ba ako kanina? Hindi pa po, Beverly. Panglima pa lang po yan, oh. 50 banana. Mariel 1. Mariel 1. Sige, bilang. Mariel 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Mariel 10. Walay. Puro wala ang natatawag, guys. Okay, ikot na. Sakit na sa lalamunan magngungo pala. Ay, hindi. Masarap. Salita pa lang yan. Paano kung kumanta ka pala, te? Kaya nga hindi ako kumakanta eh. Inner 1. Inner 2. Inner 3. Inner 5. 50 banana yan. Inner 6. Inner 7. Inner 8. For 50 Inner 9. bananas, guys. Inner, where are you? 10. Walay. Ikot. Wala siya. Ang dami na Oo, umalis eh. 12 na lang. Kasi Manila. Pilipinas yun. Kaya wala na siya. Mr. Nature! Ay, sa wakas, Yeah. nanalo din. Mr. Nature, congrats. Say Mr. 50 banana. Okay na, ikot na, ikot. Nakabidyo. Bakit nangipin ko? 50 million, 15 pala. Mr. Nature, 50 banana, congrats. Nerka, 1. Andiyan ba si Nerka? 2. Nerka, 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ayan. Walay. Wala. Ikot. Hindi na siya. Pang-anim pa lang, guys. Oh. Hindi ko na. 4 pa yung kailangan ko ay ano pala? Oo, 5. Bigay na namin guys yung banana po. Isang gato na naman. Sikang Atong, 1. Mahina daw ang kanyang net. Sikang Atong, 2. 3. 4. 5. Okay na, ikot mo na yan. Sikang Atong. Bakit po? Congrats. Nanalo ka po. 50 banana, Mr. Nature. Ano pong meron? Yatay.
Binubuang ka lang yan, te. Buwang. Wala kang tahan. Ayan. Masakit ng ngipin ko ba? Irene, si Ayan na si Irene. Wow, congrats. Si Irene. Nandiyan si Irene. Umalis na yan eh. Andiyan, naka-BG. nandyan 1, pa? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nasa work. Naka-BG lang siya. Ikot mo na. Naka-video lang. Oo, naka-BG. Nasa work siya. Nagkaroon na si ate. Machine daw ko ta niho. Mas malala ka pa man sa machine. Malat ka. Masakit ng ngipin ko ba? Dito muspa ka na. Kapay. Oh, Liliana naman. Si Lilian. Uy, ang sipag ni Sis Lilian. Dapat naka-ano na siya, oh. Nananalo si Lilian, 2, 3, 4, 5. Kanina pa wala si Sis Lilian, ano? na po si Nakatatlo ka na ata si Kang Gatong. Wow! 100 na yun ah. Additional na naman siya. Na lang ang kulang mo, tapos magpumuli ka na po. Bili ka na sa akin ng WH mo kasi matagal yan eh. Mga 1 year mo pa yan bago makuha yung Ayan na naman si NC. Ay, si Congrats, NC. Congrats, NC. NC, congrats. Sakit ang ulo. Bananas. 16 million in the house. NC, congrats. 50 banana again. Sakit talaga. Ayan na, Per. Present na siya. Nag-present na. Nag-present na siya. Nakabigil lang siya eh. Bakit sumasakit ngipin ko? Kusina ni J-Lod. Nandiyan ba yung kanina? Tinawag natin yan, ano? Wala siya, no? Kusina ni J-Lord 1. Tinawag kita kanina, hindi ka rin nag-present. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala na siya, kanina pa. Ikot. Ay, hindi ko na-delete. Kanina pa siya nanalo eh. Wala siya eh. SCCCML Play. Play games. Nanalo ba siya kanina? NCCCML. You are a winner po. NCCCML Playing Games. Playing Games. You're a winner po. Kasi ko naka-BG. Maririnig nila. Hindi. Wala yun. O sige, bilang ka na lang dyan ate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Walay. Walay siya, walay. Oo. Dalawa na lang ang ano natin, 50 banana. Then, ano na tayo? Ikaw ka Gcash. na? Gcash. Hindi, Next na. guys, Gcash. Lithium Rose. Lithium Rose. Gcash? Yes, mag-Gcash na tayo. Dalawa na lang sa banana, tas Gcash. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na kaya, nag-present na ate kanina, sabi ni si Kang Gatong, ako nga ninahiling ko man ito kasi bago nag-present. Tayo mo nilista. Sino? Sino? Na-delete ko na pati. Yung, Ano niya? Yung sinundan. Si ano? Sino? Parang, bahala ka dyan. Sino Lithium hindi ko nakita? Rose. Sino daw, si Kang Gatong?
Sino si Kang Gatong? Nag-present. Hindi ko narinig. Nakita. Team Rose, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ulitin ko guys ha. Ito po yung pinapalaro namin guys. So ito yung sobra nung nag-Grand LS yung ate ko nung sa 14 po. So hindi natapos at madaming natirang banana. Ngayon namin binibigay siya. So, let's continue, guys. Wala si Lee. Tira na lang to eh. Si J. Lloyd. Nandyan ba si J. Lloyd kanina? Joshua B. Si J. Lloyd ba? Joshua B. O sige, lista ko na lang Ayan, dito. Hindi ko siya Joshua. nakita kanina eh. Sorry naman. Joshua Andiyan ka pa ba, 2. J. Lloyd? Si ni Lloyd. Yan. Joshua 3. Joshua 4. Nandyan si Joshua. Ayun, Joshua B. Ayan, present. Si J. Lloyd daw yung kanina. Nandyan pa ba siya? Wait lang, Per. Ilagay ko na lang siya dito para Gcash na tayo. Sige. Sige, ano yun, si J. Lloyd ba? Sorry, hindi ko nakita ha. Sorry kung hindi ko nakita yung present mo. Uy, si Rogin. Andyan ba? Sandali. Andyan ba si J. Lloyd? Sige. Kung nandyan si J. Lloyd, present ka nga. Sige, mag-type ka ng present. Kusina. Ano yun? Hindi, J. Lloyd daw eh. Kusina ni J. Lloyd nga. Kusina ni J. Lloyd. Nanalo siya dito sa sa 25 banana. Nandito siya, pang number 18. Sige. Hello, Ann. Si Rogin. Hello, Ann. Tapos ka na Tapos ka na? Tapos ka nang mag-LS? Akyat ikaw? NC. Ayan. Pa-end na ako, Manay. O sige, bilisan mo. Pa-end na din kami. 50, na lang ang namin. 50 Gcash and magligwa ka na kami, guys. So, hindi na natin, guys, patagalin kasi, na ba, gabi na. Antok na yung aking kapatid. Mag-ano tayo ng Gcash. 50 Gcash. Wait. Ano natin? Ikot na pala si Ipo. Daiman, lang to try. Ayan. Tapos na tayo guys sa banana. So, let's go on Gcash. Kira ang Gcash mo, te? 50 Gcash. Need natin ng, ng 6 na tao lang. 50. May 100 pa na 6 yun lang ang mananalo sa 50 Gcash. Then, punta na tayo guys sa ating ligwakan. Okay. 6 persons for 50 bananas. 50 pesos. Per. Sali mo si Ann. Yun na. Nakasurat na. Ayan o. Hindi mo Yun na? Sige. Guys, good luck. Good luck sa atin lahat. Guys, pag nanalo kayo sa Gcash, pakibaba ka agad ng Gcash number, ha? Ready din yun, guys po, yung Gcash number nyo kasi screenshot namin dito para mas mapadali tayo. Ayan. We need 6 persons for 50 Gcash. So, let's go. Gcash number po. Drop. Push me. Yes po. BIJ TV. Yes po. Super chatter sa ligwakan. For 400 banana yun mamaya. Push me 1. Push me 2. Push me 3. 4. Push me 5.
Push me 6. Push me 7, 8, 9, 10. Walay. Wala talaga. I-remove na nga to. Kanina pa to eh, wala. Nakadalawa na siya. Nerkaya! I already put your name po dito here in Nerka. Ayun, next. JM Entertainment. Kanina nandito to. Ngayon, ewan ko kung nandito pa siya si JM. JM Entertainment, you are a winner. Baka nakabili ka dyan po. You are a winner again, JM Entertainment. JM1, JM2, JM3. Ayun. Ayan. Ayun. Please drop your... Pakibaba po ng iyong pakibaba po ng GCash number. 50 pesos. Drop your GCash. Ayun na ate. Ako ha, ma? Okay na po, okay na. So, Okay. next. Pangalawa po, 6 lang ito ha. Pangalawa tayo guys. Mrs. Johnny, so nag-ano sa akin si Mrs. Johnny, no need na daw Nag-message siya. sa akin. We will give to others po. Because Noted rich na yan. siya. Hindi, ibigay na daw sa iba. Ibigay na daw ba sa iba? Sa akin, Okay. sa akin na lang, kasi ako yung chinat niya sa ayun na lang, Jen. Josh Artula. Joshua. Artula. Donate for Josh Artula. Sobrang islang naman. Artula. Josh. Josh 1. Josh 2. Josh 3. Ayan, nandiyan. Wow. Ready to fight. Okay. Noted. Ayan, nakatatlo na tayo guys sa 3 na lang. 3 persons na lang po. Let's go. Oh. Thank you so much guys ha. Kahit wala kayo pero nandyan kayo. Wala kayo sa baba. Wala, I mean, hindi ko nakikita pero nandyan yung present. Naka-BG lang. Ano pa? Nakadalawa pa lang pala. Uy, nakadua pa lang te. Ayun, Oo, si nakadalawa pa lang tayo. Iris, Oligay, Orgilo. Ano to? JM Magkaiba si sila. Josh. Dalawa pa lang. Si Iris, pangatlo. Iris Orgilio, yeah. Iris 1. Iris 2. Iris 3. Iris 4. 5. 6. 7. 8. 9. Wala talaga. Si Cecil din ang nandito dito, oh. 10. Si Cecil din. Iris. Boom! Zenet. Zenet, are you still there po? Ayan si Lucy. Kanina pa tinawag siya. Siya ba yun? Hindi. Hindi man siya yun. Hindi. Iris yun. Yung kanina yun, yung banana. Nag-present siya. Di ba nakuha natin? Okay na. Zenet 1. Zenet 2. Zenet 3. Zenet 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Walay. The time is 10:21. So Norabel, you are a winner po. Are you still here? Over there? Around there? Norabel po. Norabel.
1, 2, 3, 4. Ayun! Ayun, Number nandiyan. po. Pakibaba po ng GCash Cash number. So, congrats. Next. Music official. Ay, music. Ranty. Ranty, you are a winner po. Ranty, are you still there? Ranty 1, Ranty 2, Ranty 3, Ranty 4, 5, 6, 7, 8, Ranty 9. Anong mali? Ranty 10. Ranty 10. Anong mali? Yeah. Ewan ko man dyan. Ayan, thank you so much, PIJ. I love you. I love you, PIJ, for the blessing. BIJ, Always. thank you po. Thank you for your blessing. Mag-a-add po kami mamaya ng entry mo. Yan na ang entry niya ata, ate. Oo, yan nga. Dagdag mo mamaya yung name niya. Kubi! Wow! Nanalo siya. Kobe, congrats. Sir Kobe. Kubi! Sir Kobe. Uy, kurang dawan sa imo. Di manoy? Di kaya magalang-galang katagurang baga. Manoy Kubi, pinagalitan ako ng kapatid ko, Giatay. Oh, Ayan yan, na. wow. Okay na, okay na. May genius pala ko. May Gcash pala siya. May Gcash din pala dito sa Saudi. Sana all may Gcash. Sana all are large. Yan, kay ang stick ko ibaba. Si Manayan ito. Si Music pala. Asaway. Ikaw Manayan ha. Uy, ate, pang pira na kita, ate. Pira na lang. Dalawa na lang. Ayan, last two tayo, guys. Last two. So, let's go. Mimi! Ayan, si Mimi Bear. Si Mimi Bear yan? Yes. Mimi Bear 1. Mimi Mimi 1. Bear 2. Mimi 3, 4, 5, 6. Mimi 7. Mimi 8. Mimi 9. Mimi 10. So, next tayo. Wala ko. Last two tayo, guys. Dalawa po yung mananalo. Sakit ang ulo ko. Ayan, si Kang Gatong again. Wow! Congrats talaga na lang. Swerte niya. Si Kang Atong. Congrats. Ayan na. Ikot mo na, Per. Yes, I will. Last po, last na to ha. Last guys, last for the 50 pesos GCash. Ayan na siya. Last one. Next guys, ligwa ka na po. Ligwa ka na yung next.
Alfredo, you are a winner po. Thank you, Sisi. You're almost welcome. Alfredo 1, Alfredo 2, Alfredo 3, Alfredo 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next tayo, guys. Ate, mo yung ano ni BIJ, ate. Yung ginagawa ni BIJ. Ayan, guys. I promote this girl, pretty girl. My sister, I mean my pretty BFF. Si BIJO TV official vlog. So, mayroon siyang Grand LS. Ayan, si Rebecca present daw. Pakibaba po ng ano nyo, ng Gcash. This coming 28, guys, alas 6 ng gabi, Pilipinas time. Mayroon siyang GLS, Grand Live Stream po. Kay Ma'am VIJ, invite po tayong lahat. Sana makapunta tayong lahat po doon. Ha? May marami din siyang, marami din kaming ibibigay na banana. Tapos Gcash. Ayan, thank you so much. So, we're done here. The bananas and then Gcash. So, let's proceed, guys, to ligwakan. Ayan, ligwakan na tayo po. Ano ko muna, shuffle. Shuffle. May bagong pasok. Ayan. Sino? Si Mano. Si ano? Hi, Mano. Mano. Si Mano Binji. Mano. Mega love shout out Mano Binji. I-add mo si Mano Binji. Yes. Per. Oo. Marinig ko. Yung mga nagpaano kanina. Nadinig mo ko? Ay, sorry. Digdi pa talaga sa mic. Sorry, Yusef. Sorry po. Mano. Oo. Tapos si Pinoy. Anong Pinoy-Pinay? Ay, Pinay. Sorry. Iyo pala. Buwan na. Si Pinay. Hagdanda ate makanta si Manay. Okay. Pinay. Wait lang. Ayan. Ay. Wait lang. Ayan, guys. So, we're done, ha? Dito na tayo sa ligwakan po. Ate, ligwakan na kita. Wait lang. Ay, wait lang. Pirang bado. Lagyan Hello, mo ng Boogs. anom na ano si... Si Mano. Si Mano pala. Si Manoy Bogs. Hindi atay. Manoy Bogs, haloy-haloy mo na po na kami. Naabot pa lang kamo ni Manayan. Buwan na. Ilista mo na lang. Si yung kanina, sino ba yung nagpaano kanina? Nagpalipad, di ba binigyan mo si Si B, ano ba yun? Sikang Gatong Si BIJ. Gatong. At saka si BIJ. bigyan mo siya ng 5 entry. Sikang Gatong. At saka si NC. Nagpa-member siya kanina, di ba? NC, 1. Additional, yeah. 2. Additional. 3. Ay, nasa na ba? Andiyan na yung hagdan, 4. Ayan na, okay na siya. Kasi may nilagay na ako doon. So, done to NC. So, ang next, Sikang Gatong. Ito. Sikang. 3 entry. Sige. 1.
So, another one. Last one. Tapos si TIJ. Si TIJ, dakol dapat na kasi dakol lang ng si pinadlipad niya. Ilan ba yon? 5 ano? 5, Oo. 2, 6. Mhm. 6 na entry. Ayo. 2. Mano Binji, akyat ka. 4. May bagong pasok, Per. 5. Saglit. Ayun. Sino? Hello. Isa yun. Si Brigitte. Brigitte. Oo. Brigitte. Brigitte. Ayan, dagdagan ko pa si nagpa-member gare si VIJ. Siya kayo ang maubos na Dagdagan mo ulit. Oo, VIJ, dagdagan mo ikaw siya na ulit. manalo. Tapos makadagdag ko magpalipad ka ulit. Ayan. Ma-over na. Maka-irrigate ka na kan VIJ. Nakaamot ka na. Brigitte. Pag hindi ka pa talaga dyan nanalo, ay iiwan ko na lang. Pero maswerte ka na. Brigitte. Ayan, Brigitte. Okay na siya. Mayo na? Okay na? Go na ini. Okay. Okay na? Okay Yun na. naman si Mano. Yun si Pino. Yun. So, ayan, guys. Dito na tayo sa ligwakan. Sino magpapahabol? Bagsak. Bagsak. Doon. Bagsak. So, kung sino yung pinakamataas na palipad or ikaw natin mag-explain. Kantaan mo lamang ko, Uy. Bogs. Kaya nga ni. Iyaw na pagka-plus manayan. Manayan, kata ka na dyan. Uy, habang ako nag-rolita digdi. Hagdan ulit. Akyat si Ma'am Mampat. Ano daw? Sipat. Sino daw? Sipat. Mampat. Dali na ate, ganing matapos na ate. Ito ang pirot muna. Alasing ko mamata. Umpisahan mo na. O sige, ayan na po ang paligwak-wak-wak. Kanta kaan? Wait lang, nag-insomnia pa. Yan. Nag-insomnia pa daw siya. Yan ang sinasabi ko kasi. Ang daming entry. Maka-irrigate talaga ni si BIJ. Promise. Ayan ate, si BIJ ang gana, oh. Ate. Oh. Ate, si BIJ. Anong gana ligwakan buha ka daw talaga. Nga nga ni, siya baga ang winner. Parehas man sana. Yung mahuli bang, yung mahuling... Yung mahuli pala to. Ay, sus, Mara Yusef. Ay, buwanan! I-remove ko na. Ano pala? Sana. Oo, remove ka ng remove. Saglit, ma-shuffle kita. Para ma-mixin da. Sorry. Isus, Mara Yusef. Yung pala, ligwakan mo na. Naglingaw ako. Ligwakan bagayan, Amanay. Tulog kasi yung pinanser ko. Napano yung kapatid ko ba? Shout out, Mampat. Ano yun? Napano yung kapatid ko ba? Bakit? Iwal na ko na iniina. Giatay. Ang sound ko. Latrin ko lang ang sound ko. Ha? Maganda. Bridget, Haliw ko lang ang sound ko. welcome. Ate Ann, magkanta ka na po. Wait lang, tingnan ko lang ang signal ko ha. Hindi ba ako putol-putol ngayon? O putol-putol, Mampat? Hindi. Bakit sige. sa'yo? Putol-putol. Try ko to. Ha? Hindi, ibang account yung ko ginamit. Yung inakyat ko dito, ibang account. Bakit ang ingay? Ma'am Bids! Ayan, shout out to you, Ma'am Bids. Wait lang ha.
Mampat, ready ka na ba dyan? Bridget, ayan, thank you so much. We're coming. Mampat, salamat sa pag-akyat. Thank you din po. Sabi ko sa iyo eh. O ayan, sige. Kakantahan ko na ha. Try nyo kung ano, may signal ako. Ang layo kasi, ang iniisip ni Bicolana. Malayo ba? Yata yan si Bicolana. NC! Ayan, come up here, NC again. Come up here again. Wala ba akong ano? Putol-putol ba? Hindi. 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 Ano, nag-e-echo ka, si Manayping, nag-e-echo ka. Ako nag-i-echo, sorry naman. Mag-mute ka muna. Sige, pakinggan nyo ha, pag nag-ano ako, nagputol-putol ha. Sabihan nyo ako agad. And see, ayan, come up again. Mambids! Another night slowly closes in, and I feel so lonely. Touching heat freezing on my skin, I pretend you still hold me. I'm going crazy, I'm losing sleep. I'm in too far, I'm in way too deep over you. I can't believe you're gone. You were the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Hindi ba putol-putol, Mambeds? Whenever you need someone to lay your heart and hit upon, remember after the fire, after all the rain, I will be the flame. Watching shadows move across the wall, I feel so frightened. I wanna run to you, I wanna call, but I've been hit by lightning. Just can't stand up for falling apart. Can't see through this veil across my heart over you. You'll always be the one. You were the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and eat upon, remember after the fire, after all the rain, I will be the flame. Be the flame. Going crazy, I'm losing sleep. So far, I'm in way too deep.
over you. You'll always be the one. You were the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and eat upon, remember after the fire, after all the rain, I will be the flame. I will be the flame. Whatever you want, I'll give it to you. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whatever you want, I'll give it to you. Wherever you go, I'll be with you. Back to you. Mampat. Ano na Mampat? It's your turn na. Hindi na ba putol-putol, Mampat? O putol-putol pa rin? Hindi na? Bakit dito hindi? Bakit sa'yo putol-putol? Hindi, ibang account yung inakyat ko dito eh. Okay. Oo. Ibang account yung inakyat ko dito. Kaya kailangan kong mag-leave kay Miss Lynn. Bababa mo na, alalagot ako kay Miss Lynn. Okay. Susubukan ko. Okay naman. Oo nga, Ma'am Bids. Baka sa StreamYard, tingnan ko doon sa ibang Kailangan ko talaga mag-log Miss Lynn. Titingnan ko kung hindi na ako putol-putol doon. Akala ni Ma'am Pat, si Bogs yan si Bogs yan. Oo, akala ko si Bogs. Sabi ko pa naman, mega shoutout to Bogs. O kaya, hello Bogs. Wala ni Bogs yan. Shoutout pa naman si Ma'am Pat. Akala ko si Bogs na eh. Sige na Ma'am Pat, ikaw na. Ayaw ba magkakantahan dito yung dalawa? Habang nag-ruleta sila. Habang nag-ruleta si Yan, winner, Mr. Nature. Congrats. Forget the longing of my heart. It's you I think of night and day. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you. Though I wish I really could. Just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're the burning flame in my heart and in my mind. Silence of the night, I can hear you.
My thoughts are all about you and living true to me. But now I really have only in my dreams. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. Mr. Painting, Mr. Nature Paintings, loving you changes everything. It's giving me the strength, and it's all because of you. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you, I know I couldn't hold you, though I wish I really could just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're breaking me, leaving me in pain. Thank you. Ayan. Ayan. Thank you so much. Kaunti lang. 7 7 daw, Ma'am Bids. Magkano ba yung ligwakan nyo? May ligwa ka na yan. Ligwakan. Isap mata. Ayan, sige. Kakanta ako ulit ha. Ma'am Pat, pakinggan nyo po ulit kung putol-putol ha. Sige. Yung boses ko, Ma'am Pat, hindi siya putol-putol. Okay lang siya. Okay lang siya. Kailangan ko talaga mag-log out kay Miss Lynn. Ano ko yung aking mag-ano muna ako ng StreamYard. Regular. 400 co-host. Wow, 400. Galing. Tulog kasi ang pinanser. Ganun ba? Itong umaga lang, pagkalambing-lambing, ngayong mga matang hayop kong tumingin. Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong mga sumpang walang aawat sa atin. Kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang ako, bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata.
Clear, walang putol. Oo nga. Kanina lang, pagkaganda-ganda, pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Ni kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. Kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo ba ang isang kisap mata? Kanina'y nariyan lang o ba't bigla namang nawala? Daig mo ba ang isang kisap mata? Idol si Paul, shout out! Kung umaga lang, pagkalambing-lambing, nitong umaga lang, pagkagaling-galing, kani-kanina lang, pagkaganda-ganda, kani-kanina lang, pagkasaya-saya, ukay bilis namang maglako ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo ba ang isang kisap mata? Kanina'y nariyan lang o ba't bigla namang nawala? Daig mo ba ang isang kisap mata? All right, thank you so much. Back to you, Ma'am Pat. Tayo pala singer ngayon, yan ah. Nung nakaraan, Ma'am Pat, nag-celebrate na si Ma'am Manayping. Wala rin ako signal noon. Dapat pala iniba ko yung aking account na inakyat no. Manayping, di ba? Nag-out na yung kaya. Oo nga eh. Putol-putol ka na, hindi ka makakanta eh. Ayan o, nanalo ka. We have a winner. We have a winner. Ligwak. Aligwak ba yun? Oo. Ligwak. Aligwak pala yun. Nakala ko winner. Ay, ako hindi na ako sasali dyan. Konti na lang. Ay, taga-kanta lang. When the feels again, when the fire burns, where I find a place where there's nowhere to turn. When the evening's through, I hear a song, longing for the day. You say I'm wrong, you can find a place that's never been, and only when you left, I know where you've been. Can see the light
but only when it's gone. You can go on waiting, but only for so long, so long. I know you're right. It's not always clear, because I've never felt the feeling. Can't stay silent forever in time. I've always felt the rhythm. What happens when there's no more rhyme? Can we face ourselves like we face each other? Never felt anything on our own. I can't wait much longer to feel any danger. I hope we're not living for a lifetime alone. No, we're right. It's not always clear, because I've never felt the feeling. Can't stay sober forever in time. I've always felt the rhythm. What happens when there's no more rhyme? What you want? It's like waiting for the other shoe to drop. I never stop believing in you. It's just we never have to struggle. It always gets too easy. I hope you felt what we felt from the start. We never suffered a broken heart. We been so blinded by all around us. We never put our love. I've always felt the rhythm. What happens when there's no more Wow. Sana si Mr. Nature pala, bakit hindi umakyat? Sige, try natin to. Against the world outside, you were searching for a place to hide. You said lonely, now you're giving me the will to survive. You were so hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it dry. Now we're changing right before your eyes. I now found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive.
I would die for you. Climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. Now I found you. There's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. Sino kaya mananalo? I would die for you. Climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. All right, back to you. Tapos na ba? Hindi pa? Hindi ba nalalakihan yung name niyan? Yung ano, yung hindi ko makita ba? Hindi ko makita yung pangalan. Wala na ganda si. Ano yun, ate? Ano yun, ate, sinasabi mo? Palakihan daw. Palakihan mo, i-zoom mo. May zoom dyan, ano, Manay, tingnan mo. Para makita nila yung name nila. Ah. Ilan na lang natitira? Sabi mo pag mag-stop ako, para ano, para kung sino pa yung mag-additional. Oo. Kung meron. Kung wala, di tuloy na. Ha? Oo, sa laptop malaki. Ayan guys, sino gusto pong mag-additional entry if you want? So if you don't want, I will... Ilan na yan? Ilan na sila, May? Oh, nandyan ulit si Mrs. Judy, oh. Galing. Oh, Nahiling mo dyan, eh. Dahil ko man mahiling. Sadit ka hadit kaya mata ko. Sa may private chat. Nasa private, nandun yung ano, yung mga amount ay yung mga nagpalipad. Ayan, oo, tulungan, idol ka, haha. Ayan guys, sino pa ang gusto? Mag-count ka. Kung wala na, finish na po tayo. O, kung wala na, mag-ano ka na. Sa gusto ko mag-add entry guys for 400. Julian Walton, wala akong Gcash, ma'am. Hindi ko talaga makita. Malabo ang mata ko. Wait lang daw. Wait lang daw, Manay. Mag-count ka, Manay, ng 30. Wala ba diyang counting, Manay? Wala. Sa StreamYard mo, wala? Dahil man ko tao. Tingnan mo sa brand. Manay Iper. Sa may brand. Sa brand, tingnan mo. Nandun yung ano. Nandun yung count.
Sa may brand. Nakita mo? Oh, nalaglag na si Manay Iper. Nawara lugod. Kasi bago pa pati Bakit pirot-pirotan. nalaglag na si Manay Iper? Sino si Manay? Iyo. Amay nga ni ang matakaan. Alas 5. Ah, lasinggo. Oo nga. Iyo. Naku, bilisan mo na. Pirot-pirot na. Kaya sabi ko nga rin matapos na, tapuso na ba? Oo nga, bilisan mo na Manay Iper, bilisan mo na. Wala na atang Bicolana official vlog, may PM ako. 100 ba Di. isang entry niyan? 50. 50. 50, di ba? Tama, Manay? Iyo gayon. Oo, 50 pesos, 1 entry. Ate Lilian. Nahulog na si Iper. Ang kulog kang ngipon ko. Malaglag. 100 ba isang entry? Matapos na tayo. Dalawa yung 100. Manay Lilian. Ano tutik sabi ni Jennifer? May ano pa siyang 400 banana? Si Ma'am Bids daw, may PM sa'yo, Manay Iper. Oo nga, sa CP kasi maliit talaga yun. Na mahina yung net niya ba? Kanina pa yan eh. Dapat kanina pa kapag atay. Panay ang hinto. Okay. Si Bogs dahil lamang ko kinantaan ni Bogs. 15 million in the house. Sino pa ba mga natira doon? Dito kasi nakikita. Nagbilang ka, ne? Wala ka bang konting tingnan mo nga sa brand mo? Nasa ano ka ba? Laptop o sa cellphone lang gamit? Ay, ne. Mayo kong laptop, ne. Mahirap lang ako. Grabe siya si Manay. Nagapot lang ako. Si kapatid lang ang mayroon laptop. Giyatay. Sorry naman, hindi ko alam. Akala ko kasi naka-laptop ka eh. Cellphone lang ako. Ayan, nagbibilang na si nagbibilang si Idol Sipal. Magbibilang na. Ayan guys, yung mga gusto maghabol dyan. Ayan, mag-ano na kayo, kung ilang entry. Kay Manay Iper, kay Manay Bicolana. Wala na, hindi na nakaakit yung kapatid ko. Oh, tuloy-tuloy mo na yan. After ng counting, tuloy-tuloy mo na para matapos ka na. Kaya nga para matapos na. Kanta ka na po, Ma'am Pat. Ikaw naman kumanta. Wala naman natapos. Hindi na siya nakaakyat. Katangipin ko nang matapos na tayo. Matapos. Kaya natin matapos. Maaga pa kasi gising bukas. Kanina, ano pa naman ako, busy sa kusina. Good night, Idol Sipal. Matulog ka na, Cecilian. Good night. Salamat sa pag-stay. Nalaglag na si co-host. Kunti na lang eh. Nalaglag na siya. Hindi na nga nakaakyat ba? Mampat. Kanta ka na, Mampat. Hindi na maglalaro. Habang naghihintay. Hintay natin yung co-host. Okay. Nalaglag. Oo, nalaglag siya. Okay. Hindi makantang hindi maingay kasi alas 10 na eh. Hanap tayo na. Mag-mute lang ako. Mag-mute ka, Manay Ping. Sabi. Hanap ako ng hindi maingay na kanta. Hindi maingay dito. Magbigay ka nga ng hindi maingay na kanta. Wala akong maisip.
Hindi maingay. Ako nga, kung ano lang lumabas dito sa ano ko, sa screen nyo na lang kakantahin ko. Yeah, hindi maingay na kanta. Oo. Kasi nakanta eh. Kasi medyo gabi na. So, di clear na. Yung mga kanta ng ano, na ayun, wala akong maisip. Ako maisip. Wala akong maisip talaga. Yan, narito sa baba, kahit maputi na ang buhok. Sige, yan na lang. Yan na lang, sige, hindi maingay. Puti na ang buhok ko. Thank you sa request. Kasi gabi na eh, kaya hindi na ako makakanta ng ano. Sorry guys. Ayan na yun. Si DIJ and then si Pinay at si Norvel. Ayun na lang yung natitira guys. Saglit lang ipasok ko yung ano ko po. So why? Go, Mampat. Kanta ka man yan. Sige, si Mampat, si Ma'am Pinay ang kakanta. Ayan, si Pinay, DIJ. Si Christian pala, sorry. Christian, Pinay, and then DIJ. Saglit, i-ano ko. Natitira si Ma'am Pinay, nandiyan sa ruleta? Kasali ba ako? Mampat, nasa ruleta ka pa? Wala naman ako Gcash. may pag-asa ka pa, Mampat. Hindi nga, wala nga ako Gcash. Paano yun? Oo nga. Sinong Pinay ito, Teb? Ako manggay, di ba ako manggay ang nanay? Si Sarong Pinay ata. Siya ba yon? Sino ba? Pinay Swiss Traveler? Kakabot lang niya pa lang ata. Hindi naman ako sumali. Ako yung taga-kanta lang. Papalit si Ma'am Pinay. Ako na lang ipalit mo. Charot. Oo. Ako yung taga-kanta lang. Hindi ako sumali. Hindi. Bicolana. Ang mga halata naman ay kasi ano po eh. Kasi si Pinay tsaka si Garumayo na ini. Si Pinay tsaka si Christian. Si Kuya Onsinda, kaso bago pa yan dyan nagpe-present. Paano ini na ang yaon lang sa roleta is tulo lang. Tapos ang present lang na yaon ni si BIJ. Si Pinay tsaka si Christian Mayo. So, what we gonna do? Paano yun? Di si Ma'am BIJ na yung nanalo. Kasi wala na siyang kalaban eh. Kaya Lahat na ba yung, sige. lahat na yung pangalan niya nandoon? Oo. Saglit. Tutulod na lang ani ang natatada. Ining si Dua, pero dahil ko na nangihiling. Hindi ko na nakita yung dalawa si Christian sa kasi Pero si Way, yung aking roleta. Lang, Okay, present. Type 1 daw kay Christian. Sino ba yun si Pinay? Sino yun si Pinay? Sabay kayo pastilan. Kung nawala pa, ano ba yan? Laglag. Ano tawag dito? Sino ba si Pinay? Si Pinay Swiss ba? Si Pinay, si Ma'am Pinay ba o sinong Pinay ba yan? Hindi naman ako nag-present eh. Hindi ko alam, baka yung kanina pa yan. Yung kaninang Pinay. Hindi naman ako nag-present. Kung wala sila, si ang nanalo? Si Ma'am Biggs na ang nanalo. Walang kalaban eh. O di siya nang nanalo. Kung wala ng kalaban. Siya yung siya yung nandyan eh. Siya yung present. Nalaglag na si si Jennifer. Tatlo na lang pala naiwan. Oo nga.
Ikaw hindi ka naiwan si Sans. Oo nga, naligwak na ako agad. Naligwak ka na. Hindi siya makaakyat-akyat, ang hina ng net niya kanina pa. Ano yun na lang natin, di na siya makaakyat. Siya na ang nanalo. Yun na ang nanalo, yung walang kalaban. Kung 3 na lang natira, di si Ma'am Bids na nanalo. Wala nang kalaban eh. O, hindi na nag-present yung dalawa. Hulog, sorry. Sino yung last na sino yung last na naligwak, Manay? Si si PIJ, si Christian, and then si Pinay. Oo, ibig sabihin, sino yung last na naligwak? Mayo ka, saglit. Yan na, ang dulo, ang yaon nga ni ito man sa roulette, dulo na lang. Pero yung ang present na tao, saro na lang. So, ang kayo ni. O di si ano na lang, si Ma'am Bids na nanalo. Pero hindi ko manggaray. Hindi mo tamang garay. Ipaagi tamang garay sa ikot. Safe mo. Dapat may hinig so yaon doon sa roulette ng wait for a while po. Para magpapingat ako ng kaya. Kasi yaon naman sa roulette. Oo, sige. Pahilig mo na. Kaya lang nahuhulog na yung buhay niya. Pero si Ma'am Bids na nanalo. Oh yeah! Kaya ba si Buray na ina? Atay yung madali na. Halo, isa na. Bigyan mo man si Buray na ina. Bukirot ka na. Present, oo nga. Mag-present po, ha? Please. Kung wala nang mag-present, si Ma'am BIG na yung nanalo, Manay Iper. Sige, try mo Manay Iper. Buko mo daw, pero pangit mo man daw. Ano yan? Pwedeng Jen. Sige. Social, yung sa abroad. Yung sa abroad, social Jen. Pag yung sa Bicol, per. Hindi kasi si Bogs kasi ang tawag sa iyo, Iper. Sabi ko, bakit kaya Iper? Jennifer pa ang pangalan mo. Ayan na. Ang aso ko yung Romita. O, diba? Guys? Oo, sige. Easy. Ayan po. Say present, guys. Yung late. Yung nandiyan dyan na 3, guys. Paki-present naman po. BIJ, Christian, and Pinay. Pa-present po. Nawawala, dapat itawag. Ako dandun na. Ako dandun na kasi para bago ka na inulitan eh. Isa yung apudan. Ang yaon nga lang si BIJ, ini na nga yung ruleta o evidence. Oo nga. Mr. Pen! Shout out. Ang wala. Sige. Okay, malaki ba yung pinalit mo na lang kaya siya na lang. Ayan. Siya na lang. Iikot mo nga kung sino man nanalo. Ikot mo nga, Manay. Wala na guys ha. Guys, kayo po yung kayo yung tawag dito? Apod kayan Manay? Witness. Oo. Wala sila eh. Hindi sila nag-present. Witness. Nagbilang, ikot mo nga. Nahulog naman ako? Nahulog na naman ako, Dayman. Talaga. Dae. Okay lang. Sige. Si ate kaya nag-chat. Ayan, okay na. Okay, guys. Oo nga. Ayan guys, may witness po. Lahat 8 million ang nandito. So, ang dito lang sa Rolita is Pinay, Christian, and then BIJ. So, ang nanalo na po is si BIJ, wala nang iba. Kasi siya lang yung nandito. So, paglaro lang tayo. Pero si BIJ na yung nanalo ha. Tingnan natin kung sino yung lalabas. Sige, tingnan mo kung sino.
Siya pa Sino yung ba yung labas. Christian Pilos yun? Si BJ pa yung alis. Hindi. Joke lang yan ha. Joke lang yan kasi wala na yung dalawa. Si Ma'am BIJ. BJ yung nanalo ko. Hindi, wala na si BJ. Wala na si BJ. Ay, wala na si BJ. Wala na yung dalawa. Ayan. Oo. Sino yung nanalo sana? Ayan, si Christian. Nalis na Sino si yung nanalo? Christian. Sino yung naiwan, Manay? Saglit. Si Chris, ang naiwan si Pinay. Pinay, nandyan ka? Ma'am Pinay, congrats! Andiyan ako sa taas mo. Pinay! Pinay! Nandyan nga sa taas mo. Si Pinay. Ayan, ay po. So, Ayan, oh. deserve niya naman yan. Nandyan na si Pinay. Sayang. O, di ba si Pinay na nanalo? Ma'am Pinay, ikaw na nanalo. Sayang, nalit ka. Ako sana nanalo. Sayang. May Pinay naman sana. Sayang. O, Sino diba? yung- Ayan, guys. So, ibibigay na natin kay sa ano ha. Ibibigay na natin kay sa kay Ma'am BIJ. Oo. Ay, Ma'am BIG na, wala sila eh. Wala sila po. Wala si Christian tsaka wala si Christian tapos si Andyan yung proxy ni Christian. Ayan o, si Christian Pilo, saka yung proxy ni Pinay, nandyan din. Manay. Christian Kemba? Ano ba yun? Di ba nandyan? Hindi ka lang to sa akin. O di ba nandyan yung proxy ni Pinay, ni Christian, nandyan yung proxy ni Pinay. Oh my goodness. O di ba? Sayang. Si Ma'am BIG lang ang walang Ay, di ba? proxy. Kaya siya yung nanalo. Ma'am Bids, ikaw lang ang walang proxy. Ayan. So, ayan ang nanalo, guys. Sa Liguacan, it's a po. So, congratulations. I'm so sorry po ha, kasi wala yung dalawa. Wala kami magagawa doon, guys. Hindi naman po pwede na walang manalo po. Kaya talagang tatlo, tinatanong yun kung sino ang nandiyan dyan. Dapat nga kayo dyan. Opo, Okay, tinatanong talaga siya. Ma'am Bids, congrats Ma'am Bids. Congratulations, Ma'am Jen. Huwag mo na pahirapan yung sarili mo, wag na page. Jen. Jeb ba? Jeb? Ma'am Jeb, nasanay ako sa Ma'am Bids eh. Oo, congrats. Ano na, maglasong na kami? Oo. Manay Ping, maglasong na kami ni Ma'am Pat. Ma'am Pat, ikaw kanta ka pa Yes, yes po. Sige, sige ne. Salamat sa inyo. Ano? Ikaw na lang maglaan. Ayan, halatun excited. Ayan guys, everyone guys, and then sa lahat sa nakikooperate, it's also 1:30. Salamat sa nakikooperate and then sa mga nagbalikan. Nagpunta sa nag-stay. Hindi na isa-isahin kasi at ako'y bababa na rin po. Ayan, and then also our co-host here, and then Ate, igadinan mo na ang sa inyo nagtatanog na mag-hubog na iniduro. Yeah, Pero man hubog na iniduro baga ang tanong. Wait naman kasi mabuha yan. nag-ano siya, nagbubumba ng inidoro. Barado. Yo. Barado kasi.
naintindihan na Bicolan. Ayan, sindi dyan. Ay, wala. Sa inyo. Mister, ikaw sponsor ng bahay. Ate mo nagtago. At kasubag upa yun na, sigis ng hagubuhog ka sa iyong cellphone. Kung na bagang inidurong tigbubumbahan na maistan ng udo. Ay, naman. Nabarado na kayo. Yatay. Hindi naman kung nagtataram si Manay. Ayan. Yatay. Ay, magkanta na kayo dyan. Dyan na kaya mag-revoke. Dahil na kay Bicula naman pala si Mr. Pink. Unang, naintindihan kita. Bicula naman pala Mr. Vlog. Ayan, sorry po, Mr. Pink. Naintindihan mo pala. Udo pa more. Oh my goodness. Ala, sa kita lang yun ang kairintindihan ka dakol pala. Kuwan, dakol pala hindi mo. Oy, Manay Ping. Ay, Manay Ping. Sala. Ayan, happy birthday, ate. I love you. Ayan, hindi kayo binigyan na kayo ng cash. Wala man lang kayong happy birthday sa my birthday. Uy! Kanta na nga kami. Hindi na great. Kuhanin mo yung banate. Ayan, sige, baba. Sana yun. Guys. Yung mic mo ha, pag halimbawa natapos ng ang duwa, mahagubuhog na naman yan. Ayan na, mainat na ako. Sige na, Manay. Gatay ka. Sige na. Nalasok na kami ni Manay, ni Ma'am Pinay. Salamat sa Pinay ha. Ganda kasi pa. Thank you so much, Ma'am. Pero sige pangaw-ngaw. Buwanan. Uy, pasalamat ka tapo ng karating kang tao mo. Alangan de ko yan. No, laro ka. O yan baka nagtatagubdub na naman. Ha? Kasi ate, sabi ko, May tumutunog na naman ba? Iyo! Ay, buwana. Di dahil na nagkukumataram. Ka na nga nagtaram, pagkapatapos ng magbuhog na mari, ang kalaing kanta no, garong inidurong nagbubomba. Dito nagati-promise, dahil ako nag-uot. Kaya ako nagsusuba kasi makulog sa talinga yan kang nasa baba. Makulugan sa baba. Hindi, pati sa atin kasi naka-headset tayo eh. Bagay, garong naglagam na, garong na mahali ang kulay. My goodness ka. Oo, uyit na si Mr. Peng. Ayaw na dang makanta. Sige na sa nang iristoryahan. Oh, no. Ako ba rabat ako digde. Napaus tuloy ako kakatawa. Yata. Ayan guys, wait. I promote this girl. This coming 26. Ano nga nito? Sa Manay BIJ. 27 ba yun? Guys, don't forget this coming 7, si Ma'am BIJ po, Ma'am Vage, TV official. Mayroon siyang grand live stream. This coming 27 po, end of the month. So, puntahan natin siya guys. Magbibigay siya ng 10,000 banana. Wow, and then 10,000 cash. Wow, sana all. Ayan, guys, huwag kayo makalimot ha. Puntahan natin siya. Baba na ako dito ha. Baba na ako talaga. Matutulog na ako. Mag-gising ako ng alas 5 umaga. Nakakatawa kahit hindi naintindihan. Manay, mababa na ako, Manay. Magpatugtog ka dyan. Insomnia tamayo yan si ating insomnia. Kakayan ang mai-insomnia. Maglasong ako. Maglasong ako. Kay Manay Pinay. Insomnia.
Dahil mo pagwalatan ng kate, nagtugtog ng insomnia. Dahil mo pagwalatan ng kate, nagtugtog ng insomnia. Mababa Wala na akong ako. insomnia sa StreamYard ko dito sa Udi, Sige, sound. sige. Saging Latunda. Mag-sound ka lang. Hindi, magsi-search na lang ako dito ng insomnia. Sige, bye. Magsi-search na lang ako sa YouTube. Love you all. Good night. See you around. Thank you so much. Sige, good night. Bye. This is my last song, guys. Para kay Manayping. Manayping. Wonderful tonight. Gatay. Sumakit Leave na yung chan ako, ko ha? dun kakakatawa sa inyo. Ha? Sis Ann, baba na ako ha. Ano? Baba ka na? Iwanan mo na kami? Maglasong ka pa. Ha? Maglasong ka pa. After ko. Hindi ako na lang. Mauna. Ha? Ako na Ako na. Ikaw na lang. Naka-ready na ako. Ikaw na next sa akin. Ikaw na lang. Manayping, happy birthday. Many more birthdays to come. Smile lang kahit kahit may problem. Para maging bata ulit. Kasi pag may stress ka, Manayping, tatanda ka kaagad. 'Di ba? It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup. They ask me, do I look alright? And I see yes, you look wonderful tonight. Diba, Ma'am Jeb? Kailangan enjoy and smiling. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I see yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love lights in your eyes. Wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Kapag ikaw nagpa-stress, nawawala ka ng matres. Ganun ba yun? Mr. Ping? It's time to go home now, and I've got an aching head, so I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I out of the lamp, I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight.
Ako, pag na-stress ako, lumalabas ako. Nag-i-enjoy ako sa labas. Namamasyal para mawala ang stress. Oh, kahit ako lang mag-isa lumabas. Ayan. Nag-i-enjoy na ako nun. Mawala lang yung stress. Ma'am Pat, it's your turn. Ano hanggang maglalasong pa ako? Ay. Oo naman. Ay. Pa-birthday mo kay ano, Manayping. Happy birthday sa host. Happy birthday. Salamat po ko. Salamat. Tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan na ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hanggan at yakapin. Hanggang pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Shout out Viola Campbell. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, thank you, host. Good night. Good night, everyone. Good night, everyone. Alright, Ma'am Pat. Thank you so much, Ma'am Pat. Thank you. Welcome. Bye-bye. Nasa dilim Ayan, na. may sasabihin pa ata si Manayping. Thank you ka muna, Manayping. Mag-mute lang ako. Koho, salamat sa inyo lahat. Ayan. Thank you po sa nag-stay. Thank you sa walang sawang pag-support sa akin. Ayan, mula sa umpisa hanggang ngayon yung nag-support dyan. Sa maraming salamat, guys. Miss Ann, co-host, Pinay, salamat. Ayan. Ano ba boses ko dyan? Ayoko na magsalita kasi masakit daw sa tenga. Mr. Okay. Congrats po sa lahat ng nanalo. Ayan. Yung doon sa GLS ko, yung iba hindi ko pa na anuhan lahat, hindi ko pa napakargahan lahat kasi tulad nga kanina sinabi ko, hindi ko makita yung link at malalaki yung bananang napanalunan. Ayaw ko naman ipakarga kaagad
Kasi nga baka mamaya mali yung makargahan. Kaya kanina yung iba nakita ko, bumalik sila ulit dito sa aking live. Ayun, nakuha ko yung link. Kaya baka tomorrow po ipakarga ko na lahat yung bananas. Maraming salamat po. Miss Ann, salamat. Ayan. Welcome. Sige. Ate Billy, Thank you so salamat much, po. everyone. For looking forward to Manayping, Guys, Bicolana ano vlog. guys, bago tayo Huwag mag-end, kayong guys. magsawa. Support. Tsaka Manayping. Ha? Happy birthday. Matunog ka pa ng insomnia. Mapa, thank you so much, Mapa. Mr. P. Hindi nga magpapatulog na ako. Sa baba. Maraming salamat po, Pinay. Manayping, Patugyan ka ka na po. po. Pwede pa karga Manayping. Ano? Si Mr. Pink na po mapakarga. Yung hindi ko pa nga napakarga yung mo, Ann. Hindi pa nila nakasikaso. Manay, sige na magpa-insomnia na ako, Manay. Mag-mute ka na, Manay. Ang hina. Thank you, guys. Bye-bye. God bless you all. Bye. Salamat sa lahat, guys. Bye-bye. Bye-bye.